will be uploaded on YouTube after for your review. Okay, so today we are going to discuss chapter 1. Okay, this is the first chapter in chemistry for engineers, and it is about chemical safety. No, is this important? Yes, no, because aanhin mo yung ginagawa mo sa buhay kung patay ka na. Okay. So ibig sabihin, sayang ang pag-aaral ng science, no, kung ang buhay mo ay at risk, no. Ganun ba talaga 'yan? Yes, no? Because I myself, no, bilang isang chemist, no, ang aking thesis ay nag-deal with very toxic substances. Pero na-defend ko 'yon at buhay ako until now, no, because of this topic, chemical safety. Okay? So in this chapter, we will discuss what are the hazard present around us, what are the ways for us to communicate those hazards, no? Especially in the chemical laboratory setting, and what are the ways to mitigate disaster. So ano yung mga paraan para mapigilan ang mga delubyo dahil sa mga chemicals na tumatalsik-talsik sa lab, no? So yun yung aaralin natin today. Okay, so this is more on kwento lang talaga. Walang calculation dito, so basa-basa lang tayo. Okay, and then I will share my insights. Okay, so this is the chapter outline. We will discuss first what is hazard and the classification of hazards. There are lots of hazards na hindi tayo aware, no? And ano yon? Alamin natin mamaya. Then, for us to communicate hazards, we have to know the Ghs labeling and the NPFA diamond and the SDS now. So those two are the materials we use to identify what hazards to expect, no, kapag magde-deal tayo with certain chemicals. And then lastly, in order to prevent disaster or to minimize hazard, we use hazard controls, no? Ano yung mga ways para tayo ay maligtas, no? Paano tayo magkakaroon ng ligtas points in terms of hazard prevention, okay? So yan. So let's go first with the very definition of chemical safety. When you say chemical safety, it refers to the condition being safe from undergoing hurt or harm during an occurrence of chemical incident. No? So ibig sabihin, when you say chemical safety, ang idea lang dito is that ito yung kondisyon kung saan may iwasan natin yung pagkakaroon ng problema, no? Problema sa kalusugan or sa physical na katawan na. So yun. So basically, pag alam mo ang chemical safety, alam mo kung paano mo may iwasan yung harm, no? Okay. And since kapag walang harm, ibig sabihin nun, hahaba ang buhay natin. Okay? So, ligtas tayo. Ibig sabihin, kunwari nag-work ka sa thesis, makakapag-defend ka pa. Kasi ligtas ka eh. Okay? So, wala kang sakit-sakit. No? So, yun yung aaralin natin, chemical safety. We should first recognize kung ano yung mga hazards sa paligid and ano yung mga ways to prevent that para safe tayo. Okay? So let us define first hazard and risk, no? So itong dalawang terms, medyo vague yung idea natin dito. Kasi bakit? Mapapansin nyo kapag tayo ay nasa area malapit sa construction sites, makikita nyo risk. Minsan may hazard, no? Minsan pinag-i-interchange nila yung words na yun. Pero ano ba talaga meaning nila, no? Okay. When we say hazard, it is the source of potential harm, no? Ibig sabihin, ito yung mga pwedeng makasama sa iyo. Hazard 'yon, no? Makasama in what way? Maraming way. Okay? So mamaya discuss natin kung ano-ano yung mga way na pwede makasama ang hazards, no, sa atin. Pag sinabi namang risk, yun yung probability na ikaw ay masaktan, okay, due to hazards, okay? So again, the difference is yung hazard, ito yung source ng problema. Okay, ito yung source ng sakit, no? And pag sinabing risk, ito yung probability na ikaw ay ikaw ay magkasakit. Okay? So risk, no? So ang maiiwasan natin sa dalawa ay yung risk, no?
ito yung mababawasan natin. Yung hazard kasi andyan na talaga yan sa paligid na yan eh, 'di ba? Bakit pa tayo nabuhay kung hindi tayo mamamatay, 'di ba? Parang yun yung idea ni hazard, no? So andyan talaga si hazard parate. Pero ang pwede natin gawin is to minimize the risk of being affected by hazard, no? Ibig sabihin nun, kailangan maiwasan natin yung mga pwede gawin ni hazard sa atin, okay? So ito yung pwede natin ma-minimize kasi ito andyan na talaga yan sa paligid. For example, yung tubig. Yung tubig, mukhang okay lang yan. Pero alam nyo ba, may namamatay dahil sa tubig. In what form? Pagkalunod, no? Ayan. Ibig sabihin, may hazard sa tubig, no? Okay? So, ganun. Alcohol. 'Di ba? Ang sarap-sarap ng MP-MP, 'di ba? Pero ilang shot mo lang nun, pwede ka mamatay. Okay? Maraming namatay doon, maraming nagka-cancer dahil sa alcohol. Ibig sabihin, andyan talaga siya sa paligid yung hazard, no? Kung may way para mamatay yung tao, gagawin niya, no? But it is up to us, no, to minimize the risk, no? Para mabawasan yung hazard, yung effect ng hazards sa atin. Okay? So ito yung gagawin natin. We will understand how to minimize the risks, no? Okay. But first, we have to recognize ano ba yung mga hazards sa paligid. Kasi parang yung paligid, uh, napaka, ano ba? Nakalimutan ko yung term. Parang ang mild lang ng paligid, no? Parang hindi naman ako siguro mamamatay dito sa sa tubig, sa hangin, 'di ba? Pero no. Sabi nga natin lahat ay pwedeng source ng harm, 'di ba? So ano-ano muna yung uri ng hazard, no? Para malaman natin how to minimize yung ating interaction with them, okay? So alamin natin yung iba't ibang uri ng hazard. Marami yan. You have the physical hazard. Okay, physical, ibig sabihin sa ating katawan mismo. Okay, so these are hazards that can cause harm on the body even without touching it, no? Okay, so kahit hindi mo siya hinahawakan, pwede ka masaktan, no? Ano example nun? Yung mga madudulas na sahig, no? Kaya nga sa Jollibee, nilalagyan nila ng signage yun na slippery when wet, no? Kasi yung tubig doon sa sahig, no? Ayan, tubig na naman, no? Pag ikaw nadulas doon, bagok ka, di ba? So, pwede ka pa ma-hospital, no? So, physical hazard yan. Poor lighting, ano yun? 'Di ba kunwari mahina yung ilaw, ano nangyayari sa mata natin pag mahina ilaw? Sabi nila lumalabo, 'di ba? Okay? So medyo true 'yon, medyo true, no? Okay? Although not yung correlation nila is not so direct, pero medyo may katotohanan doon, no? So, kasi kapag mahina yung mata natin, nag-a-adjust yung ating eye, no? Nag-a-adjust yung shape niya to accommodate what we are reading, no? Kaya lumalabo yung mata natin. And yung pagkalabo ng mata natin, that is actually a disease, no? That is an illness, no? Kunwari, myopic ka. Ibig sabihin, nearsighted ka, no? Ano ba yung isang tawag sa isa? Myopic, nakalimutan ko yung isa kasi hindi ako yun eh. Myopic kasi ako, nearsighted ako eh. Okay. Tapos yung isa naman yung farsighted, no. So that is actually a product of poor lighting din, no. So yan, ito yung mga hazards sa paligid that can cause illness sa atin, no, or disorder. Ayan. So ibig sabihin, mahinang ilaw, hazard agad yun, no. Ibig sabihin yan, buksan mo ilaw mo pag nag-aaral ka, especially pag gabi, ha. Excessive noise. Paano nakakasira yung noise sa atin, no? Nakasira yan in such way na ang noise ay pwedeng sirain yung tenga mo, literally, no? O pwede yung makasira ng ears, no? Yung eardrums natin, pwede masira. And in worst case scenario, yung lungs natin because of the vibration of the speakers, no? 'Di ba? Pag nasa concert kayo, nagdudugs-dugs-dugs yun, 'di ba? Yung vibration ng vibration due to the loudness of the speaker that can actually cause your lungs to collapse, no. Pwede yung mabaklas yung baga mo sa kinakapitan niya, and as a result sakit yun. Okay, so may ganun ba? Yes, there are cases like that, although rare lang yon. But again, we still have to recognize those hazards, no. Hindi porket rare ibig sabihin hindi na pwede mangyari. Rare lang kasi sila yung super exposed talaga sa ganong uri ng kondisyon.
So, yun yung mga physical hazard. Ito yung mga directly nakakasakit sa atin physically kahit hindi mo siya hawakan. Okay. Kunwari, kutsilyo, ayan, physical hazard yan, no? Matalas eh. Ano pa? Ano pa mga ibang example ng physical hazard? O, isip tayo. Sugat. Yung? Nadapa po, sir. Nadapa ka, physical hazard yun. Okay, so kasi kapag nasugatan ka, ano mangyayari? Pag nasugatan ka, pwede ma-infect yun. Pag na-infect yun, pwede ka magka-sepsis, tas patay. Lahat na ng ways para mamatay, inisip natin. No? Kasi yun yung goal natin dito sa part na to. No? We should recognize no, kung ano yung mga potential ways na masasaktan tayo. And yun, pag na-recognize natin yun, alam natin kung paano ma-prevent sila. Diba? Okay, so yun yung physical hazard. It harms our physical body. No? When we talk about chemical hazards naman, we are pertaining to substances that can cause harm when we are exposed to them. No? Example niyan is yung mga carbon monoxide. Kunwari, nasusunog yung bahay. Oh, bakit napapansin niyo pag may nasusunog yung bahay, may mga hinihimatay kasi they are exposed to carbon monoxide and carbon dioxide, no? Hindi sila makahinga ng maayos and that is a chemical hazard, no? Bukod pa yun sa mga physical hazard na dahil sa apoy-apoy, dahil sa mga nahuhulog na bagay, no? Parang nagsama-sama lahat ng hazards doon eh, no? Okay, pero kunwari nag-collapse ka kasi hindi ka makahinga na maayos dahil sa carbon monoxide, carbon dioxide, no? Chemical hazard 'yon, no? And sa chemistry, ito yung pinaka-common. So mamaya babalikan natin tong chemical hazards, no? Ergonomic hazards, no? When you say ergonomic hazard, it refers to our workplace condition or yung environment natin. Okay, kaya nga mapapansin niyo may mga ergonomic design, no? Meaning nun is yung design ng material is optimized para yung ating body hindi ma-fatigue. Paano ba kayo nanonood ng klase ngayon? Naka-slouch ba kayo? Nakahiga ba kayo sa higaan nyo? Okay? So, ang ideal kapag nagkaklase ay nakaupo sa chair. Kasi ganun talaga, di ba? So, ngayon pa lang umupo na kayo kasi merong hazard doon. Okay? Pag kayo naka-slouch o kaya nakatiwarek kayo habang nag-online class tayo, ergonomic hazard yun, no? Your workplace condition is not optimal for your body, no? So, ano yung pwede maging result nun? Pwede kang magka-injury. Mamaya nakatiwarek ka habang nagkaklase dito, no? Tapos mahulog ka. Yan. Physical harm yun. Pati yun. Ergonomic hazard, no? Ano pa? Kunwari, naka-slouch ka for a very long time. Ano pwede mo ma-develop? Pwede kang magka-scolio, di ba? Ayan, magka-scolio, nakaganon na yung katawan mo. So, kapag naka-bend na yung katawan mo, yung coordination niya, hindi na maganda. So, ibig sabihin nun, you will not perform very well na. Okay? So, ano na gagawin sa'yo? Ika-chiropractor ka na, no? Gaganon-ganonin na yung buto-buto mo, no? Tutunog-tunog yan, di ba? Parang nakaka-enjoy, no? Ako nga gusto ko magpa-chiropractor kahit di naman ako na scolio. Parang sarap lang patunogin siguro ng leeg pati ng likod, no? Pero again, yung chiropractor techniques, no, hindi siya recommended talaga. So no therapeutic claim 'yon. Although may mga testimony, pero again sa science hindi enough ang testimony, no. Hindi porket gumana sa iyo igagana na sa lahat, no. Pero yan, massage, ganun din naman yung massage, no. Kaya siguro harmless naman yung chiropractor techniques, no. Ayan, nakaka-enjoy lang siya panoorin sa sa Facebook, no. Tumutunog-tunog yung buto. Sana all. Okay. Pagka kayo nagpa-massage kunwari sa Nuat Thai, no. Ako kasi favorite ko yung sa Nuat Thai yung yung thigh massage. Gaganunin talaga yung likod mo, hihilahin. Tutunog yung likod mo. Nakaka-enjoy. Tapos after nun, feeling mo bagong tao na. Parang new creation ka. Okay. So, yun, para umayos lang likod. Kasi naka-slouch din ako pag online class eh. Sa una lang ako straight body, then mamaya naka-kuba na naman ako. So, may ergonomic hazard ako doon. Wala eh. Hindi natin maiwasan naka-slouch tayo eh. Okay? So, yan. So, ibig sabihin, maski posture mo, no? Pwede yung mag-cause ng harm sa iyo. Yes, no. Next one, safety hazard. Ito naman yung sa mga kunwari sa workplace din natin. Medyo similar to with the physical hazard, no?
So safety hazard, ito yung mga working conditions that can cause injury. Example nun is kunwari, nag-work ka as, ano, yung, naalala nyo yung sa KMJS ba yun? Yung kunwari, yung may mais, tas yung nilalagay nila sa machine para matanggal yung buhok-buhok ng mais. Anong nangyari doon? May bata na natanggalan ng scalp, no? So yan, safety hazard yun. Kasi hindi naman niya may iwasan na hindi gamitin yung machine na yun. Kasi ano yun eh, sa trabaho niya yun eh, no? Pero yun nga, dahil nga dun sa trabaho niya na yun, may hazard sa kanya, no? So, safety hazard yun. Okay? Pwede matanggal yung scalp nun. Yung bata natanggal yung scalp although recovering siya, no? And hopefully, gumaling na siya. Okay? So, yan, yung mga safety hazard, yung mga na dahil sa work conditions mo naman. Ano to, common to sa mga construction worker. Minsan magugulat kayo, mga construction worker, nasa, ano na, no? Nasa pinakamataas na building na, tapos nasa gilid pa, tapos wala pang safety harness, no? Ay, nako. So, yun yung mga yun yung mga uri ng mga safety hazards natin. Next one, psychological hazard. So, bukod sa physical health natin, meron din tayong mental health and spiritual health. No? So, we should recognize that. No? Kasi baka mamaya isa pa rin kayo sa mga tao na hindi naniniwala dito sa mental health. No? Meron yan, totoo yan. And malaki epekto niyan sa atin. Okay? Kasi yung tatlong yon, physical, mental, spiritual health. No? Lahat yan nagsasama-sama to create us. No? Okay, so sila yung buong pagkatao kasi natin. So if something is wrong with one of those, ibig sabihin may effect 'yun sa iyo, no? Indirect or directly. Okay? So sa psychological hazard, ito yung ano, mga hazards sa environment that could affect you psychologically, such as workload, no? Kunwari, tinambakan kayo ng sobrang daming trabaho or assignment, no? So yan, medyo psychological hazard yan, no? Stress, no? Kunwari, nagtatrabaho ka, wala kang sweldo. Alam niyo kung sino pinaparinggan ko dito. Delayed yung sweldo mo, alam niyo na kung ano yun. So, ayun, psychological hazard yun. And discrimination, no? So, sa Pilipinas, ang discrimination na common dito ay yun sa LGBT community. Pero sa ibang bansa, lahat-lahat ng uri ng discrimination na-experience nila. Kasi hindi ko alam kung bakit ganun sila mag-isip, no? Okay? So, merong racial discrimination, discrimination because of the gender, so on and so forth, no? So, lahat ng mga bagay na yon, although it seems harmless, kasi words lang naman yon, it is harmless, to be honest with you. Kasi, it affects our mental health, no? So ano yung gagawin natin to minimize this, no? Kapag workload, no, you create schedules o kaya hinay-hinay lang sa pagbibigay ng assignment. Kaya nga ako, isa lang pinagawa ko sa inyo eh. No? So yun na yung gagawin nyo next meeting sa Saturday. Well, hindi tayo magkaklase sa Sabado, kaya yun lang pinagawa ko, essay, para marami kayong time. Okay? Kasi ayoko na matambakan kayo ng workload. Sa stress naman, kunwari, second sem na ng PUP, stress agad, no? Hindi pa nag-start, stressful na agad, no? So, yun. So, anong gagawin mo para mawala yung stress, no? You manage your time, you give yourself some break, no? Hindi porket nag-aaral ka, kailangan all-nighter yon, no? Ako, nung student ako, hindi ako nag-all-nighter madalas, no? There are times na kailangan ko mag-all-nighter, especially kapag midterm final. Pero pag quizzes lang, hinahayaan ko lang. Quiz lang yun eh. So, ayan. Pero take note, gagawin mo lang yung kapag master mo na yung topic, no? Alam ko naman yung topic, kaya okay lang. Pero kapag hindi, edi doon ako mag-aaral talaga. Pero again, hindi naman every time na mag-quiz ka or mag-exam is kailangan mo mag-all-nighter, no? Ako nga sa grad school, no, sa Lasal, hindi naman ako nag-all-nighter na nag-aaral. Okay, pero mataas naman yung scores ko. Okay, so ganun. Ibig sabihin, you have to manage yourself daw. Kailangan alam mo when you learn the best and how you learn the best na. Yung kasi yun yung problem with the students today. Hindi nila alam kung ano yung optimum way for them to study, no? Kaya na-stress tayo sa ACADS, no? Okay, so syempre given na yung other factors such as yung pandemic, lahat naman tayo naka-encounter na. Pero in order for you to minimize yung stress nyo rin academically, kailangan alam nyo paano kayo matututo. You know how you learn and you know when is the best time you will learn. Okay, ako
ako personally, natututo ako every mornings lang. Paggabi minsan natututo ako pero inaantok ako. Kaya hindi ako mag-aaral ng gabi. Umaga talaga. Okay? Ganun. Especially kapag may board exam kayo, sabi sa amin doon. Pag board exam subject kayo, mag-aral kayo ng umaga para ang utak nyo masanay na mag-isip pag umaga. Okay? So, yan. Kasi umaga daw kayo mag-e-exam. Okay? So, yun lang yung suggestion ko sa inyo. Aral kapag umaga, pag gabi. Give yourself some time na wag nyo i-guilty sa sarili nyo. Ala, hindi ako nag-aral ngayon. No? Okay lang yun. Pero kapag paulit-ulit na hindi na nag-aaral, ano na yun? GG ka na talaga doon. Stress ka talaga doon. Ako na rin, nag-work ka naman. O, kunwari alam nyo na, yung delayed magpasweldo, yan. Nakaka-stress yun. Kwento ko lang, last year and last year. Okay, last 2 years, no, 2018, yun yung first time ko mag-work. After graduation, nag-work agad ako. 20 years old ako. So, bata ako. I'm so susceptible to stress, no? Kasi lahat na lang gusto ko gawin, no? Ganun talaga pag first time mo magtrabaho. So, kinakarir mo. Kasi ang problema noon, delayed yung sweldo. Alam niyo naman, 4 months delayed siya. At tapos na yung SEM, doon lang lumabas. Although, limpak-limpak na salapi yun. Pero yung 4 months na paghihirap, nako, stressful. Dumating yung time na napapaisip ka, bakit mo ba kasi ginawa to? Teka lang. Naglalakad yung kuting eh. Anyway, so yan. Yun, so dumating yung time na paisip ako, napaka-stressful naman na itong ginagawa ko. Ba't ba ako nagtrabaho dito sa PUP? Wala, delayed naman sweldo. So yun. So yun yung mga types ng stress. No? So ano yung ginawa ko? Ano yung mga ways ko para ma-address ko to? Nung first year ko ng pagtuturo, hindi ko siya in-address agad. No? Parang tinis-tis ko muna, sige, ganito ata talaga dito. Pero nung 2019 December, ayan, November, December, October, ayan, during those period, no, mga Pasko na ng 2019, delayed na naman yung sweldo namin. Ang lala, no? So imagine nyo, yung magpapasko ka na nga lang, wala kang pambili ng regalo sa sarili mo. Sabi ko, ayoko na. So, para mawala yung stress, ano ginawa ko? Nag-apply ako sa FEU. Okay, so nung natanggap ako sa FEU, yun, tanggal stress ko. Okay, tanggal stress ko kasi on time yung sweldo eh. Kaya yun. So, in order for you to manage your stress, you create ways, no, to alleviate them, no. Hanap ka ng paraan, meron naman eh. If hindi mo mahanap, patulong ka sa mga expert, no. Diyan yung mga psychologists or mga friends nyo, no, to help you with your stress, no. Sa academic problems, andito ako para tulungan kayo to minimize the stress, no. Okay. Yes, magbibigay ako ng workload pero I will make sure na kaya nyo gawin. Okay. So para mabawasan stress nyo. Okay. Ayan, kaya pansin nyo, 2 lang subjects ko sa PUP ngayon kasi ang main ko ay sa FEU, no. Kasi delayed sweldo dito. Okay. So yun. Until now nga wala pa rin kami sweldo eh, no. 2 months na nakalipas. Anyway, okay lang naman sa akin kasi meron naman kami sa FEU. Pero yun nga, what if ito lang yung source of income mo? Stress yun. No? So again, hindi kailangan magpakamartir parate, ha? Okay? Hindi porket gino-glorify ka ng iba sa pagkakamartir mo is isa sa alang-alang mo naman tong mental health mo. Okay? Psychological hazard yun eh. Ano ba yung mga mangyayari kapag naapektuhan na matindi yung mental health mo? Mag-iisip ka na ng kung ano-ano, no? And actually, nangyari sa akin yun. Buti na lang na iwasan ko rin, no? Okay? So, ganun talaga, no? So, we have to recognize those, no? Hindi sila visible, pero they are present. Discrimination naman, kung isa kayo sa mga tao that discriminate people based on their sexuality, based on their race, no? Bad yun, ha? Bad yun. Hampas-hampas yung sarili nyo, bad yun. Okay? Bakit? Kasi you are creating stress to other people, no? So parang na lang, let others, let them be who they are. Sayang mo na lang kung ano ba gusto nilang orientation, no? Okay? So, yun na lang i-discriminate yung mga LGBT QIA plus members ng community natin because again, they are people.
tayo ay people din and lahat naman tayo mamamatay because of the hazard. So, ibawasan na lang natin yung hazard sa paligid natin. Let's be a good community member, no? Especially we are educated ones, no? Educated tayo, mas marami tayong alam. We can do better. So, ibig sabihin, bawasan ang pagiging bad person. Okay? May letter B na word doon para ayoko sabihin sa class. So, basta ganun ha, huwag tayo bad person. Okay? So, yan. Yung letter B na isa, inappropriate sa class. Yan ha. So, wag tayong maging source ng stress sa iba. Okay? Kaya ako ginagawa ko, ayan, this day mag-assignment lang kayo, ayan. Okay? So, ganun ha. So, yan. So, ayan, and also let's do our part, no, to improve mental health ng ating friends, no. Ito ay hindi to laughing matter kasi real problem to. Nangyayari to. Kung nangyari to sa akin, mangyayari rin to sa inyo, no. Especially during the time of pandemic. So, let's be kind to one another na lang, okay? Kasi this psychological hazard is real. Kaya nga siya nasa PowerPoint kasi totoo 'yan, okay? So, yan. Now, moving on. Biological hazard. No? When we say biological hazards, these are threats imposed by other living organisms such as virus, bacteria, animal. Ito, virus. Alam nyo na yan. Virus, yung Brit natin dyan. Biological hazard yan. Kaya tayo gumagamit ng mga face mask, face shield. Although wala namang silbi yung face shield. Okay? Except kung nasa hospital ka, doon effective yon. Pero kung gagamitin mo yun dito sa labas-labas ng according to papers, wala siyang kwenta. Okay? So, face mask pa rin talaga yung pinaka-importante. Okay? So, we use those precautionary measures to minimize the risk of being exposed to biological hazards. No? Okay. Bacteria, yan, hugas kamay, no? Mamamatay yung bacteria pag naghugas kamay ka. Ganun din naman yung virus, no? Kaya hugas kamay o kaya alcohol. Pag animal, syempre, ito yung example, gulat ka, bigla kang pumasok sa cage ng leon, malamang biological hazard yan. Leon yun, kainin ka pa nun, no? So, ganun. So, may ways naman to minimize this. Although, yung etong dalawa, viruses and bacteria, medyo mahirap to gawin kasi ang liliit niyan. Humatching ka lang, mamaya may ang dami ng nilabas na ganito, no? So, ito yung relevant sa atin today na pwede nyo ilagay sa ating essay, no? Biological hazards. Okay? So, paano minimize yan? Mamaya di-discuss natin yung mga ways to control the hazard. Okay? So, ngayon naman, since ang focus natin ay chemistry, no? Chemistry for Eng tayo Ibig sabihin nun, ang pinaka-focus natin na hazard ay mga hazardous chemicals, no? So, what are hazardous chemicals? These are chemicals that presents physical or health hazard. Okay, so sinisinok ko. So ito yung mga chemicals that can cause hazard or can cause harm. Okay? In terms of chemical substances, yung physical hazard, pwede natin siya i-redefine, no? Okay, so iba yan sa definition dito, no? Kasi ito yung overall, ito yung general lang. Ito yung general definitions kanina. Pero in terms of substances, no, in terms of chemicals, ito na yung definition natin ng physical hazard. So, kailan nagiging physical hazard ang isang chemical? Kapag siya ay combustible, compressed gas, explosive, flammable, or peroxide or unoxidizer, or pyrophoric, unstable, or water-reactive material. Ano meaning nun? Basically, ang isang chemical, it can impose a physical hazard if it is a fire hazard, ibig sabihin nagliliyab, reactive hazard, ibig sabihin pwedeng wild yung reaction niya, or pwede siyang explosion hazard. For example, yung mga bomba o kaya yung nangyari sa Beirut, yung ammonium nitrate, no? Explosion hazard meron doon. Kaya nga sumabog Okay? So, ayan. We need to redefine physical hazard in terms of chemical substances, no? Kaya binago natin yung definition dito. Okay, so again, in terms of chemical substances, physical hazard are chemicals that can ignite or combust, pwede sumabog, pwedeng mag-react in a wild manner. Okay? So, yun yung mga physical hazards sa chemicals.
Pag sinabi namang health hazard, these are chemicals that can cause acute or chronic health effects, no? Pag sinabing acute, ito yung mga short-term illnesses. Pag chronic, ito yung long-term illnesses na. May mga chemicals na short-term illness ang kanyang na-cause. For example, irritation. Okay? So yung irritation ng skin, mawawala din yan. Irritation ng eyes, mawawala din yan. If-flush mo lang yung eyes mo with clean water. Okay? However, pag sinabing chronic, ito yung matagalan. For example, cancer. Okay? At hindi lang cancer yung chronic illnesses na pwede natin makuha sa chemicals. Marami. Pwede yung pagkabaog din, no? Yung impotency, yung hindi ka na magkakaroon ng anak, no? So, chronic health disease din yun. Okay? And they can be given to us by chemicals we use in the laboratory. Okay? So, in my life, sa chemistry life ko, okay, so since BS Chem ako and chemist ako, so na-experience ko tong mga dalawang to, although with na-encounter ko tong dalawang to, although with proper care and knowledge on the chemicals around you, mami-minimize yung risk. Kasi sabi ko nga, may hazard talaga sa paligid, di mawawala yan. So, lahat ng mga hazard na to, nakita ko na to sa paligid. Although, ang risk ay na-minimize kasi alam ko yung gagawin ko. Okay? And hopefully, this topic will help you to know what to do when you are exposed to these forms of hazard. Okay? So, relevant naman to ngayon kasi pandemic. Okay? So, in the Philippines, there is a law that that gives us guidelines, no, on how to deal with hazard. That's Republic Act 6969. Hindi yan typo, ganyan talaga yan. Nagtaka din ako nung una, kala ko ng typo yan. Ganyan pala talaga siya. Okay, so Republic Act 6969 was adopted by the Congress. I think that was around 19 something pa. Okay, matagal na to kaya medyo may revisions na tayo dito. Okay, so this is an act to control toxic substances and hazardous and nuclear waste, providing penalties for violations thereof and for other purposes. No, so this law stipulates all the proper ways, no, to deal with hazardous substances, no, in order to minimize the risk, no, sa tao and sa environment, no. Okay, so yun. So ito ay currently in effect together with other laws promulgated by the Congress and the Senate, which was passed dati pa. So meron tayong tinatawag na Clean Water Act, no, Clean Air Act, no, etc., etc., no. Yun. So maraming batas about that, no. So you just need to look for DENR websites, no. Nandun nakalista lahat ng mga batas related to minimizing hazards, no. Minimizing yung risk ng chemical hazards. Okay, lobat yung laptop. Anyway, so yun. Okay, so pero ito yung pinaka first step natin in order to address the hazardous substances, no, sa paligid. Okay, so yan. Ito yung definition ng acute and chronic. Nasa ibang slide ko pala siya nalagay. So again, kapag acute, sinabi ko nga kanina, ito yung mabilisan lang or immediate impact. Pag sinabing chronic, ito yung long term, no? Okay, so pag sinabing acute, ito yung mabilisan lang. Pag sinabing chronic, ito yung pangmatagalan. Okay. May question, sir. Ano po uli yung class ko? Wait lang. Copy ko lang. Ayan. Ayan. Okay. So, and pag may question kayo, just type it sa box para makita ka. Okay. So, yan. Okay, so this is the local guidelines, no, for us to minimize the risk, no, of being exposed to hazardous substances. Although there's also an international standard, no, which is adopted by United Nations, no, para maging uniform ang ating recognition ng hazardous substances sa paligid natin, and that is the GHS, no. Okay, so we are now on the hazardous
hazard communication. Okay? Nasa second part na tayo ng topic natin today. Okay? So, yun. So GHS is an abbreviation for this very long title. Tataka kayo, asan yung ibang letters? Wala, GHS lang gusto nila ilagay. Okay. So GHS is or the Globally Harmonized System of Classification and Labeling of Chemicals. This is an international agreed system where dito natin makikita yung overall details kung ano yung mga substances na delikado and how to handle them carefully. Okay? Bakit kailangan ba sila i-handle? Delikado na nga sila. Kasi, ganun talaga. yun yung sagot ko doon. Ganun kasi talaga. Kailangan eh. For example, nasa research field ka, o kailangan mo mag-deal with nuclear waste, wala kang magagawa. Yun yung trabaho mo eh. 'Di ba? Okay? So, in order for us to minimize the risk, no, edi kailangan meron tayong ways to identify ano yung mga hazardous chemical and how to deal with them. Okay? So, and one way of being informed, no, about hazardous chemicals ay yung GHS label. Okay? So, ano yung itsura ng GHS label? Ito 'yan. So, itong GHS label ay ito ay dinidikit sa mga chemical bottles, no. Pag bumibili na kami ng chemicals, may ganyan. It contains certain information and some pictures that we will discuss later. Okay. So ito yung label template. You have the name, the signal word, precautionary symbols. Ito yon. And statement about the physical health and environmental hazard. Mabilisan lang. And then we have the precautionary measure, supplier info, and supplemental info. Okay. So, but our primary focus here is the first five, no? 5 parts. Itong nasa top part nito. Name. Siyempre, kailangan may label yung mga bagay. Ano mangyayari kapag walang label? Mahirap, no? Hindi mo alam kung ano na kayo. Kaya kailangan may label. Okay, so kailangan may pangalan yung iyong chemicals, no? Dati baka mamaya mamaya yun nasa bote ng tubig, di pala tubig, no? Muriatic acid pala. Nangyari ba yon sa PUP? Yes. No? Although hindi naman concentrated acid yun nandun. Pero uh, paano ko ba siya masasabi? Ewan ko, napaka-careless din kasi. Okay, nilagay nila yung acid sa bote na hindi nilalagyan ng label. As a result, may nakainom ng bote. Buti na lang hindi daw nalunok, nasa bibig pa lang nadura na. Nung nakita ko yung eksena na yun, yung scene, yung parang CSI, no? Crime scene. Nakita ko yun, sabi ko, ay nako. Ay nako po. No? Ayun, kailangan talaga mag-ingat, no? Okay, kasi minsan yung ating pagiging unaware sa mga bagay sa paligid, yun yung pwedeng mag-cause ng ating harm eh. Okay, yun yung mag-cause ng hazard sa atin. Kaya kailangan lagyan nyo ng label lahat, no? Siguro you may ask, no, so bakit naman nila ilalagay sa bote lang? Okay? Kasi ganun talaga sa chemistry, no? Ganun talaga sa chem. Medyo accepted yung practice na yun. Pero ang sabi namin doon parate, kailangan may label. Okay? However, some careless people don't put labels, no? And sanay na sila sa no label, no? May mga ganun tao, 'di ba? Ayun. So, sila yung mga bad people. Okay? So, kaya kailangan lagyan natin ng label yung mga bagay. Okay? Para alam natin kung ano yung chemicals doon. Okay? So, hindi rin naman natin siya masisisi, pero again, sabi ko nga sa inyo, you have to be very careful, no? Hindi lahat ng mga nasa bote ay safe inumin. 'Di ba sa bahay nga natin, ano meron sa bote natin? May chlorine, panlaba, 'di ba? O ano pa meron sa bote? Liquid detergent. O, yan, medyo obvious yun kasi colored eh. Pero yung chlorine, no, 'di ba? What if, kunwari, lahat ng chlorine nasa baba, di mo nakita as ininom mo yun. Diba? So, even sa bahay natin, may mga bad things tayong ginagawa. So, in order to minimize the hazards or to minimize the risk of being exposed to that hazard, lagyan nyo ng label. Next, signal word. Signal word, this is a one word na catchy. One word, 2 words na catchy.
Ano sabi yan? Danger. O kaya sinabi yan toxic. Ay, ibig sabihin mo na you are dealing with something that is dangerous or toxic. No? So ito yung mga catchy words. No? Okay. So ito yung catchphrase niya. Danger siya o kaya toxic daw siya. Okay. Ayan. So yun yung mga signal words para alam mo agad, uy, delikado to. Basahin ko nga. Ganon. Number 3, we have the pictograms. So ito. Each picture will correspond to a definition. Mamaya discuss natin yan in depth. Pag nakita nyo yan, may meaning yan. Ito. Okay, so may mga meaning yan lahat. Discuss natin later. For physical health and environmental hazard statement. So ito naka-briefly describe dito kung ano yung mga hazard niya. No? Zoom in natin yan. Sabi dyan, flammable, liquid, and vapor. Okay. Toxic if swallowed. Toxic if blah blah blah. Lahat ng hazard lalagay niya dyan. Okay. And then last one, we have the precautionary measure. Ano yung gagawin mo just in case na ma-accidente ka? Do not breathe and wear that. Okay? Okay, so yan. So yan yung content ng Ghs label. So sa lahat ng chemical bottles, meron yan. Basahin maigi. Kasi kapag di nyo binasa yan, na-aksidente kayo, kasalanan nyo na yun. Meron kasi yan lahat ng bottles eh. Okay? So ang goal natin bilang educated individuals, no, is to be aware. Okay? Kasalanan maging unaware kapag ikaw ay edukado. Okay? Okay lang yung hindi ka aware sa topic, pero yung sa safety protocols, medyo bad yan. Kasi safety mo na yung nakasalalay dito. Okay. So, kailangan aware tayo how to be safe, no? How to take care of ourselves. So, yan. So, let's talk about those pictures kanina. So, minsan apat yan, minsan tatlo, minsan wala, no? So, let's talk about them. Fire hazard. Obvious naman na mukhang may fire hazard dito. Bakit? Kasi look, may apoy-apoy sa taas, di ba? Ayan, zoom in natin. Ayan, may apoy-apoy sila sa taas. But look at the difference, no? Etong nasa taas, may O, then may apoy. Okay? Para siyang tao, 'di ba? Na nasusunog yung buhok. Para siyang si Goku, 'di ba? So, yan. O na may apoy, and yung nasa baba, apoy lang talaga. Okay? May meaning 'yon. Kapag O na may apoy, ang tawag doon ay oxidizing solid, liquid, or gas. So, those are oxidizers. Okay? At yung kapag apoy lang, yun yung mga flammable o kaya mga pyrophoric materials. Okay. So, describe ko briefly to, no? Although yung definitions nitong lahat nasa next slides na. So, define ko lang vaguely, no? Mabilisang definition lang. Pag sinabing oxidizing substances, these are substances that can initiate, no, or that can cause ignition. These are substances that gives off oxygen para magkaroon ng combustion reaction. Remember, combustion reaction, hydrocarbon plus oxygen equals CO2 H2O, di ba? Itong mga oxidizing agent, ito yung nagbibigay ng oxygen. Okay? To continue the fire, no. So yan yun. Okay? So yan. Kaya letter O meaning oxidizing agents, no. Ayan. So ayan na. Hindi na siya letter O lang. May meaning yon. O meaning oxidizers, no. Oxidizing solid, liquid, gas. Pag flame lang, ito yung mga common lang na nagliliyab, no. You have the flammable solid, liquid, gases, flammable aerosol. Alam nyo na meaning ng flammable, kapag naapoy yan, nagliliyab, yun na yan. Okay? Pag sinabi naman pyrophoric, ito, new term to for sure. Pag sinabing pyrophoric, these are substances when exposed to air, magliliyab. Example, lithium-ion battery. Panoorin nyo sa YouTube. Pag sinaksak mo yung battery ng cellphone mo, yung mga lithium-ion battery, pag sinaksak mo yon, liliyab yon. Pyrophoric kasi yan. So, it imposes fire hazard. Okay? So, yan yung meaning. Kapag O na may apoy, oxidizers. Pag apoy lang, it could be flammable or pyrophoric substances. Okay?
So, ibig sabihin yan, asan na yung mouse ko? Ito. So, ibig sabihin yan, no? Ibig sabihin yan, pwede na natin malaman ano meaning nito. So, ano meaning netong part na to? O may apoy, oh. Ayan. Ibig sabihin yan ay flammable. Pag yan may letter O, ibig sabihin nun, oxidizer siya. Okay. So, alam nyo na kung paano basahin yung picture. Pag O na may apoy, oxidizer. Kapag apoy lang, either flammable or pyrophoric. Pyrophoric again, yung mga nagliliyab when exposed to the air. Okay, pwedeng mabilisan, pwedeng hindi. Next one, ito naman. Let's talk about reactive hazards. So, minsan yung ating pictures ay nauulit. Okay. So, may mga nadagdag tayong itsura dito. We have the flame pa rin, meaning may nasusunog. So, ito, ano yung na-imagine nyo dito? Para siyang Explosive. sumabog. Ano yung na-imagine mo dito, Marvin? Sumabog. Sumabog po. Ay, sumabog din. Di ba? Parang sumabog, ibig sabihin explosive. No? Okay. O, ito. Ayan. Ito, may chemical sa kamay, may chemical sa kulay black. No? May meaning yung mga yan. No? So, isa-isahin natin. Self-heating substances, ibig sabihin, mainit, kaya may apoy. Ganun, yan na lang din ginamit na lang symbol. Umiinit. Example nun, yung mga chemicals na pag nilagyan mo ng tubig, sobrang init. Mga, let's say, magnesium sulfate. Ayan. Magnesium sulfate ba yun? Yung mga nasa heat pack. Yung mga nilalagyan mo ng tubig tapos iinit. Ginagamit ng mga ng mga nasa sports para sa mga spasm nila. Okay. Alam ko may ganun na nabibili sa mercury. Pero kapag you're dealing with chemicals like that in the chem lab, ibang usapan yun. No? Kasi sa chem lab, ang chemicals ay mas concentrated, mas puro, kaya mas delikado. Kaya we have to take note of these symbols. Self-reactive substances, organic peroxides, ayun na nga, peroxides, oxidizer yan. Ibig sabihin, nagbibigay yan ng oxygen, so pwede sila maglayab. And at the same time, pwede rin sila sumabog. Kasi nagbibigay sila ng oxygen gas eh. And you know, gases occupy big volumes. Kunwari, nasa maliit na container lang, lahat yan naging oxygen. Sasabog yun. Okay? And pwede yung maglayab. No? So, yun. Kaya may symbol tayong ganito. Parang sumabog na lalagyanan. Corrosive to metals, ito yon. So, itong nasa left, yung black na yan, metal yan. Okay? Diba hindi obvious? Isipin yung metal yan. Okay? Obvious na siya. Okay? So, kunwari yung chemical na dikit sa kanya, corrosive daw yun sa metal. Itong nasa right side, ito yung corrosive sa kamay. Okay? Ibig sabihin yun, irritant sa skin. Irritant sa outer body natin. Pag ganun. So again, yung nasa left, meaning yan, corrosive sa bakal. Yung nasa right, meaning yan, irritant yan sa ating skin, sa ating eyes, sa ating nose. No? Basta sa external part ng ating body. So yun yung meaning yan. Bakit kailangan i-take note kung corrosive to metal yung chemical? Kasi ganito, in the laboratory, mostly of our shelves, yung ating lalagyanan ng chemicals ay bakal. Bakal talaga yon. Kasi kapag kahoy, masisira yun, aanayin yun eh. Okay. So, bakal ginagamit namin sa lab. The problem is, if yung chemical ay corrosive to metals. No? Pag corrosive to metals yun, tas nag-leak yun, imagine nyo, ano mangyayari? Masisira yung bakal. So, pag nasira yung shelf mo na yon, babagsak lahat ng chemicals. Nagsabog-sabog na lahat ng chemicals mo doon, no? Okay? So, that's why we have to take note of this pa rin. It has something to do with the storage. So, if your chemical is corrosive to metals, then you should take extra measures, no? Para hindi masira yung shelf mo. Okay? Kasi pag nasira yung shelf, sasabog lahat ng chemicals kapag nahulog sila. Hindi naman ganun. Pero OA na yung sinasabi ko para maging mas maingat tayo. Okay? So with that, balik ulit tayo sa picture kanina. So ano yung nadagdag sa ating info? O yung apoy, meaning yan, flammable. O ito sa baba,
corrosive to metal, and irritant sa kamay. Okay. Irritant sa outer part ng body natin. Marunong na kayo magbasa na. Pag ganyan, bakal. Pag ito, outer body. Irritant, corrosive sa metal, irritant sa katawan. Yan. Ay, nakalagay dito. May cause allergic skin reaction. Irritant sa skin. Irritant sa outer part ng body. Okay? So, yan yung ayan. So, dalawa na yung picture na na-unlock natin. Na? Ayan. Marunong na tayo magbasa slightly. Explosion hazard. Ito na naman siya. Literally, meaning yan, explosive, sumasabog. Okay? Pag nakakita kayo ng ganito, circle, parang tube siya. Para siyang, basta parang tube, parang yung butane torch. Yung ibig sabihin yan, gas under pressure. Okay, so it means it is susceptible or pwede siya sumabog na. May gas under pressure yan. Ibig sabihin, wag mo iinitin yan kasi sasabog yan. Okay. So, yan. So, saan to makikita madalas? Sa mga butane torch, no? Sa mga oxygen tank, no? So, makikita mo may ganitong symbol. Meaning nun, may gas doon sa loob, no? And it is under pressure. Pag sumabog yon, it will be very deadly. Okay? Meron bang ganyan dito sa picture natin? Wala. No? So, fire and ano pa lang? Corrosion to skin and corrosion to metals ang meron tayo. Ayan, so skin corrosion, ganun pa rin naman yung symbol. Okay? So, dito na tayo sa systematic effects or ito yung mabilisang effect lang. So, skin corrosion, ganun pa rin yung symbol niya. Pag may interjection, exclamation point or interjection point, no? Yan, pag may exclamation point nakita kayo, ito yung biglaang effect, no? Mabilisan. Minsan ito gamit nila, minsan ito. Pero ang idea is same lang. So ito, kapag exclamation point, pag nadikit yan sa'yo, mapapa-exclamation point ka talaga agad. No? Kasi masakit agad. No? So yun yung meaning nun, ba't naka-exclamation point? Pag dumikit sa'yo, masakit agad. No? So yan. Pero mas malala ito, corrosion. Masusunog balat mo dyan. Okay? So yan. Pag mas malala, ito gamit nila. Pag hindi naman masyado, edi ito. Okay? And then, ito yung bungo, no? Ibig sabihin yan, delikado talaga. Acute toxicity. Meaning ng acute toxicity ay, it can cause acute diseases, no? Such as, edema, no? Yung biglaang effects, no? Bigla kang hikain, ayun. So, yan, acute toxicity. It can cause death if it is unattended by physician agad, pag na-aksidente ka. Okay? So, balik ulit tayo sa picture natin kanina. Nagdagdagan tayo, we have the fire hazard, corrosive sa skin and sa metals, and this can cause acute toxicity. Okay, so alam na natin yung tatlong symbols. Okay? So, yan. Next one, we have this target organ effects. Pag sinabing target organ effects, ito yung chronic diseases na yung matagalan. Okay? So, ano yung mga types na yon? Carcinogenicity, respiratory sensitization, something, blah, blah, blah. Okay? So, lahat ng ito, ganito yung symbol niyan. So, para siyang tao na may lumalabas na chakra sa kanyang katawan. No? Yung chakra na yon, yung kaluluwa niya kasi mamamatay na siya. Okay? So, yun lang yung idea dito. Okay? Pag na-expose ka sa chemicals with this symbol, that means medyo delikado yun. Okay? Medyo delikado kasi yung kaluluwa mo lumalabas na sa katawan. Yan yung symbol niyan eh. Ayun, interpretation ko lang yan. Kayo bahala kung gagamitin niyo yan. Pero yun yung imagine ko, itong puti, yan yung kaluluwa niya, lumalabas na. Kasi medyo delikado talaga. These are chemicals that can cause cancer. Tawag doon ay carcinogenicity or carcinogens. Cancer. Pag mga respiratory, delikado talaga yan kasi, ito lang naman yung source natin to get oxygen. Wala naman tayong hasang, di ba? Hindi naman tayo isda. Kaya, medyo priority ang lungs paratin, no? Kaya ayan. Target organ systemic toxicity, ito yung mga, for example, ang target niya lang is liver. Kunwari, manginginom ka, ayan, no? Liver yung aapektuhan niyan sa'yo. Kaya may target organs na buto lang, no?
It can cause bone cancer. May mga molecules na target ay ano lang, thyroid organs, no? Thyroid glands. So pwede mag-cause ng thyroid cancer and etc. Okay? So yan. Reproductive toxicology and germ cell mutagenicity. Ito yung in Tagalog pagkabaog, no. May mga chemicals na nakakabaog, no. So ibig sabihin nun, kung ikaw gusto mo pa gumawa ng maraming tao sa mundo, iwasan mo yung mga ganitong logos, no? Or mag-ingat ka na lang kung kailangan talaga mag-encounter nito. Okay? So, personally, I encountered some chemicals kasi sa thesis ko, gumamit ako ng chemicals na nakakabaog, no? Yan. So, yan. Pero safe, I followed protocols naman, no? Pero ayoko rin naman magkaanak kasi nakakatakot. Ang mahal-mahal ng mga bills ngayon, no? Isipin mo pa ba magkaanak, no? Ang daming babayaran sa mundo, eh. Mahal ng kuryente, mahal ng tubig, may insurance pa ako. Inisip na talaga lahat. Inisip ko ako muna, no? Bago iba, no? Ang sarili ko muna yung papa-enjoyin ko bago magkaanak, no? Okay. So medyo hindi ito problem sa akin. Pero kung kayo gusto niyo ipagpatuloy yung inyong henerasyon, no? Gusto niyo magkaroon ng mga anak-anak, no? So you have to be very careful, no, when you see this symbol because they may cause mutations in your sperm cell and egg cell, no? Kasi kapag hindi kayo naging careful, pwede kayo mabaog, no? Okay. May mga ganun na cases sa chemistry. Okay. Kaya kapag chemist ka, parang tinatanggap mo na pwede ka mamatay anytime, no? Ganun talaga. Next one, aspiration. It has something to do also with the respiratory system, no? Okay. So yan, may nadagdag sa ating symbol. Tignan natin yung picture kanina. Oops, meron siyang tao na nawawala yung kaluluwa niya. Lumalabas ang kanyang chakra. Okay, so ibig sabihin, delikado talaga to. Itong chemical na to. So you really have to be careful. Okay, sa chemist, naman, sa buhay chemist, no, kaya sa buhay, researcher, hindi naman porket maraming ganyan symbol, ibig sabihin yan, mamamatay ka agad, no? Hindi, no? Kailangan mo lang maging maingat, no? Okay? So, ganoon naman eh. You have to take risk sa buhay. Kung sa pag-ibig na kaya nyo mag-risk, dapat sa pag-handle din ng chemical, no? Kailangan mo talaga siya kasi minsan ito yung trabaho mo, mag-handle ng ganitong chemicals eh. Kunwari, nasa nuclear facility ka or nasa hospital ka, no choice ka. May encounter mo itong mga substances na to. Ang kailangan mo lang gawin, since alam mo na that they can cause certain hazards to your body, is maging maingat na lang. Okay? So, alam mo na kung ano yung mga pwede nila gawin. Ang kailangan mo na lang gawin is maging maingat. Okay? Buhay pa naman ako ngayon. So, ibig sabihin, kaya nyo rin yan pag nag-work na kayo sa lab. No? And ito yung last hazard, environmental hazard. O makikita nyo dito, may puno na walang dahon, tas may isda na malungkot, no? Ayan. So, ibig sabihin yan, it can cause hazard to aquatic systems and to the environment, no? Pwedeng acute, pwedeng chronic, no? So, yan. Even environment, no? May acute and chronic, disease, no? Nakakalungkot lang, no? Parang wala naman palag yung kalikasan sa mga pinagagawa natin sa kanya. Pero yun, nagkakaroon siya ng disease din. Okay? So, ganyan symbol na yan ay yung puno na walang dahon and then yung isda na malungkot. No? Okay, so practice tayo in reading the GHS label. Let's practice. Now, mag-open lang ako ng mga pictures dito sa Google and let us identify kung ano yung mga hazards na nandoon sa mga chemicals na yun. Okay? Okay, so ito. Ayan. Oops, ayan. Ammonia, danger, di ba? Parang danger, no? Ang bulaga, no? Ayan. So, yan yung mga panakot natin. Ito, apoy, ibig sabihin this is flammable. Wala yan letter O, so ibig sabihin di yan oxidizer. May bungo, ibig sabihin it can cause acute toxicity, no? Kasi pwede yan mag-cause ng systemic diseases. And then ito, makikita nyo, may kamay and may bakal. Ibig sabihin, corrosive sila.
Okay? Yun lang. Yun na yun. Okay? Basta alam niyo yung meaning ng, ibig sabihin, alam mo na kung anong mga pwede mo gawin dito. Pwede mo yung basahin, no? Pero mas madali yung picture. Okay? Next one tayo. Carbon monoxide. Interpret nyo nga. Sino gusto mag-interpret? Ano meaning nito? Open nyo na lang mic nyo. Gas under pressure. Gas under pressure. So, ibig sabihin may chance to sumabog. Ito. Ang meaning nito. Flammable. Flammable. Ito. Target organ effects. Basta yung sa may Yung, sa loob na po ng katawan. yung pwede Ang lumabas effect. yung kaluluwa mo kasi mamamatay ka na. No? Yan kasi delikado talaga to. Then you have this bungo. Ito ay Acquired toxicity. ayan, acute toxicity. Okay, so yun. Thank you. So, ayan, parang isang tingin mo pa lang dito ay si carbon monoxide. Pwede siya sumabog, nagliliyab, pwede ka mawalan ng kaluluwa dito kasi pwede ka mamatay. Tapos may bungo pa, no? Ayun yung masama eh. Meron ng ganyan, meron pang ganito. So, delikado talaga yan, ha? Okay. Asan ba yung carbon dioxide? Ito yung cause ng pagkamatay ng mga, ito yung cause ng pagkamatay ng ilang tao. So, bigyan ko kayo example, no? During the Nazi Germany regime sa Europe, marami silang pinatay na tao with carbon monoxide poisoning. No? Ganun kalala yung mga Nazi noon. So, ginagawa nila, meron silang sasakyan, meron silang van. Sa van na yun, papapasukin nila yung mga Hudyo or yung mga ibang mga people, for example, mga Polish, mga Romanian, papasukin nila doon, papaganahin nila yung sasakyan, yung tambutso na connecta doon kung nasan yung mga tao, mamamatay yung mga tao because of carbon monoxide poisoning. Kaya mapapansin nyo, doble-doble yung symbols na nilagay nila for toxicity, no? Kasi mamamatay ka talaga dyan. Ganun katindi itong carbon monoxide, no? Okay? About this one, phenol. Basahin natin, no? Ito, ibig sabihin nito, ito ay pwede siyang magkaroon ng target organ, no? Target organ. Ito ay acute toxicity. Tapos ito ay corrosiveness. Natalsikan ako ng phenol actually. Org-chem lab, no? So, mamaya ang mga kwento ko puro org-chem lab kasi yun yung subject na ang dami naming blunders sa laboratory. May time pa nga na muntik na masunog yung PUP dahil doon. Mamaya kwento ko yan. So, sa org-chem, natalsikan ako ng phenol. Ayan, natalsikan ako. Tapos namuti yung balat ko. Ibig sabihin yun ay corrosive sa skin. Naman, onti lang. Kaya, onti lang yung pamumuti. So, yun. Hindi naman ako namatay. Buhay pa ako eh. Pero yun nga, sabi ko nga sa inyo, sa chemistry, ang dami ko ng chemicals na naka-encounter na may ganitong symbol. So, pag namatay ako in the future, alam niyo na kung bakit, no? Kasi nag-chemistry ako. Pero again, you have to take risk, no? For the betterment of the society. Okay? Para may ma-share kami sa inyo. Okay? So, yun yung goal namin sa science field. No? And hopefully kayo as engineers, magamit nyo yun to make our lives easier. No? So, ito yung definition ng mga terms na nandun sa Ghs Label. Basahin nyo na lang yan. Although, sinimplify ko na yan kanina. Okay. So, for acute toxicity, I would like to emphasize on this. Now, may tinatawag tayong LD50 sa acute toxicity. LD50 or lethal dose 50%. Ibig sabihin yan, that is the minimum amount of the chemical that can cause harm sa iyo. Lethal, ibig sabihin pwede ka na mamatay pag lumagpas ka na dyan sa LD50. Kaya nga 50 kasi 50-50 na buhay mo pag na-reach mo na yan. Okay? Each substances in the world has an LD50. Okay? So, yung water, may LD50 yan. Yung alcohol, may LD50 yan. So, lahat may LD50. Ibig sabihin, lahat ng chemicals sa paligid ay nakakamatay. Ano yung mga chemicals? Lahat ng bagay. Kasi sabi natin, chemistry, study of matter, everything is matter. So, ibig sabihin, lahat nakakamatay. Lahat yan nakakamatay. Okay? So, may tinatawag lang talaga tayong lethal dose. No? So, they are tolerable at small amounts, but in higher amounts, deads ka. Okay? So, I would like to emphasize on that, no? Para
aware kayo na totoo yung sinasabi na nila na it is not the identity of the substance that kills, it is the quantity. Okay? So, yan. LD50 yan. Now, punta tayo sa next way to communicate the hazard. We have the NFPA, no? So, hindi siya NFA, hindi din siya NPA, siya ay NFPA. No? So, pinagsama siyang NFA pati NPA. No? So, yan. So, NFPA. So, NFPA Hazard Identification System or the National Fire Protection Agency Hazard. This is also another way of representing the hazard presented by chemicals, no? Na similar with the GHS symbols, no? Pero sa GHS kasi may picture. So pwede mo ma-imagine ano 'yon. For NFPA, ang meron ay numbers. Ito yung example nun. Ito yung ayaw ko sa NFPA kasi numbers kakabisaduhin mo pa yung numbers na yan. No? Unlike kapag GHS, alam mo na, uy, may lumalabas na chakra sa tao. Ibig sabihin, malalatong chemicals na to. No? Sa NFPA kasi number. Ang idea lang dito is the higher the number is, the more dangerous it is. No? So apat na colors tong diamond na to. We have the blue, red, yellow, and white. Okay, kung blue, red, green yan ay Zide. Oh. Okay, so hindi eh. Okay, so ang kulay blue, it is about the health hazard. The higher the number is, the more dangerous it is to your health. The higher the number in red, meaning the more chances na mabilis masunog yan. Sa yellow, the higher the number is, the more unstable your substance is. Therefore, it is more reactive. Sa white naman, andito yung mga special codes, no? For example, pag acidic nakalagay diyan acid. Pag alkaline or base nakalagay diyan ALK, no? Example nun yung mga liquid sosa. Sodium hydroxide kasi yun kaya nakalagay dito ay ALK. COR meaning corrosive, oxy meaning oxidant, and then you have this nuclear symbol, ibig sabihin yan radioactive. Yan. And kapag may W na may slash, ibig sabihin wag gumamit ng tubig, no? For example, yung mga metals ng sodium, lithium, potassium, pag nilublob mo yan sa tubig, sasabog yon. Okay? Kaya kailangan hindi mo gamitin ang tubig pag nagde-deal ka sa ganong chemicals. No? O radioactive symbol, familiar na kayo dyan. Nasa Ben 10 din yan eh. Actually, nasa cartoons talaga yan. No? Yan. So yan, ang idea dito sa NFPA is that the higher the number is, the more dangerous it is. No? Pero again, medyo ina-outdate na nila to. Although, marami pa rin gumagamit nito. Okay. Ang common na ginagamit is the GHS talaga. Pero, ito rin ginagamit. Ang ayaw lang namin dito is number siya. Okay. Kasi for each number, may category. Basta ang idea lang, the higher the number is, the more mag-ingat ka. Okay? So, yan. And also, we have the GHS Safety Data Sheet or SDS. It is formerly called the MSDS, Material Safety Data Sheet. So, it is a document, no, which contains the information about the chemicals, ano yung dangers na pwede mo ma-encounter, ano yung mga ways to prevent disasters, no? Ano yung mga precautionary measures, ano yung identity ng chemicals, and paano mo siya itatapon sa paligid. Lahat yon nasa MSDS. So, ginagawa namin sa ChemLab, before you start the experiment, we make sure na you know the MSDS. Kasi kapag hindi nyo to binasa, tapos na-aksidente ka, delikado. Unlike kapag binasa mo to, tapos nag-experiment ka, alam mo gagawin mo. Alam mo yung first aid kit, no? Okay? So, yun yung idea lang dyan. So, ito yung info sa SDS. Hindi ko na isa-isahin yan. Okay. So, medyo marami yan. So, ibig sabihin, the document is actually a very long document. So, ano na lang, nasa PDF na yan. Hindi na ako magdudwell masyado dito. Ang focus natin is yung symbols. No? Okay. So, yan. So, ito yung example ng MSDS or SDS. Ito yung chemicals na dinil ko during my thesis. No? Marami yon pero ito yung primary examples ko parate. For example, acrylamide. No? Acrylamide,
Ito yung name niya, 2-propanamide, no? Or ethylene carboxamide. Okay. So acrylamide, ito yung ginamit ko sa thesis ko. When you subject acrylamide to gamma radiation, it polymerizes to form the polyacrylamide matrix. No? Ibig sabihin yan, from liquid, pag tinamaan ng gamma rays, magiging solid yan. Yan yung thesis ko. Okay? Saan ako nakukuha ng gamma rays? Sa Philippine Nuclear Research Institute. Doon ako nag-OJT. So doon ako na-inspire sa nuclear science, no? And with the knowledge I learned from them, yun, naging advocate ako ng nuclear science, no? Kaya we have to go nuclear. Di-discuss ko pa yan sa inyo in depth pag nandun na tayo sa nuclear chemistry, no? Okay, kasi na-appreciate ko talaga yung nuclear science. Okay? Idadamay ko kayo doon. Okay? So, yan. So, anyway, so ito yung acrylamide. Ito ginamit ko sa thesis, no? So, when I subject it to gamma rays, magiging solid yan. However, in its pure form, in the liquid form, or in the solid form, it is very toxic. And so, ito sa MSDS, nakalagay yung signal words, danger, hazard statement, nakalagay din dyan. You have the GHS symbol. Sabi ko sa inyo, pag pinagsama tong dalawang symbols na to, deadly talaga, no? Pero buhay pa ako. Pero hindi ko alam kung magkaka-cancer ako in the future or not. No? Kaya, rest in peace na lang sa akin in advance. Okay. Basahin natin yung health hazard. No? Ito yung mga hazard na na-encounter ko. Allergic skin reaction. So, hindi nangyari sa akin yan kasi nag-gloves ako. Genetic defects. Okay? So, ibig sabihin, pwede magka-cancer. Cancer. Suspected of damaging fertility. Ibig sabihin, nakakabaog. No? So, kung ako hindi magkaanak, either by choice yon o kaya because of the exposure sa chemical na to. Okay? So, yun yung dahilan. No? Okay? And may cause damage to organs. And actually, acrylamide is a neurotoxic substance. No? It can destroy your nervous system. Kaya nung nagthesis ako dito, super duper careful ko. As in, pag nagsuot ako ng gloves, dinodoble ko talaga. Takot na ako dito nun eh. Pero nung na-radiate na siya, safe na siya. Okay? Pero in its pure form, in its monomer form, ayun, delikado talaga yan. Kaya double gloves ako noon, naka-eye goggles talaga. Imagine nyo, sa PUP, ang init-init, tapos nakaganon ako. Wala eh, kaysa naman mamatay ako, di ba? Yan, nabuhay pa ako. Di ba? Ibig sabihin, effective. No? Yan. So yan, andyan lahat ng mga precautionary measures o response kapag na-expose ka, ito gagawin mo. Okay? So yan. And thankfully, di ko ginawa to kasi safe naman ako. So, andyan yung ibang details, so on and so forth na. Blah, blah, blah. Okay. So, yan yung isang chemical na ginamit ko ng thesis. This is the other one, the lead acetate. Okay. So, lead acetate, ito ay may lead. Okay. So, lead, ibig sabihin may heavy metal. It can cause cancer din. Di ba? Hindi pa ako namatay. No? Okay. So, ayan, may health hazard siya. You have this person na lumalabas yung kanyang kaluluwa. Very delikado talaga yan. It could be a carcinogen. And you have this, yung puno na walang dahon and may malungkot na isda. So, environmentally damaging yan. So, ibig sabihin, hindi ko to pwede itapon. Okay, so hindi ko nga siya tinapon. Trinit ko yung chemicals before ko i-discard. No? So, ganun. May mga chemicals kasi na pwede mo itapon sa sink kahit di mo na linisin. And may chemicals na kailangan mo ayusin muna, i-treat mo. Ibig sabihin, you react it with certain chemicals, no? Para makuha mo siya. Para safe na siya i-discard. No? So, yan. So, ganun ginawa ko. Hindi ko siya tinapon agad-agad kasi bilang chemist, may responsibilidad ako sa paligid, no? Kahit estudyante pa lang ako nun, no? May responsibilidad tayo sa paligid. Kasi hindi lang naman tayo yung nabubuhay sa mundo, no? Okay? Walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Amen tayo doon, no? So, kaya kailangan maging responsible tayo sa environment. Okay? So, wag lahat ng chemicals itatapon. Nandito naman yun sa MSDS. Mapansin niyo, sometimes they use the NFPA symbols. Again, pag blue, health, pag red, fire.
Pag yellow, reactivity. And pag white ay special codes. No? Ang mababasa nyo, 1000. Ibig sabihin, medyo safe pa to. Okay? Medyo safe pa yan. Pero again, mas prefer ko to kaysa dito. Kasi ito vague to eh. Ito kasi, may pictures. Kaya mas cute na. So, ako ganun yung pamantayan ko eh. Pag may picture, edi cute na. Yan. So, ayan. Lahat ng info nakalagay dyan. Kung paano mo siya itatapo, nakalagay din dyan. Okay? So, paano kayo kukuha ng ganyan? Ano lang, Google lang. Kunwari, let's say, chemical na... isip ako chemical. Kunwari, glucose. MSDS. Type mo lang, glucose MSDS o kaya SDS. Okay? Yan, yung unang lalabas, yun na yun. Okay? So, ganun ginagawa namin. Bago kayo mag-start ng experiment, read the SDS first. Ayan, glucose o yung asukal. 1000. Ibig sabihin, safe naman yung asukal. Not classified for physical health or wala siyang GHS symbol. Ibig sabihin, safe yung asukal. Okay. Bakit kaya 1 dito, no? Siguro kasi nakaka-diabetes. No? Hindi ko sure. Bakit kaya may 1 dyan? Anyway, sila naman nag-a-assign yan. Sundin na lang natin. Dito applicable yung sumunod na lang kayo. Kasi sila na yung nag-ano yun. Pero sa sistemang political, hindi pwede susunod na lang. Di ba? Alam mo yan, PUP on tayo eh. Okay? So yan. Pag sinabi ng MSDS, ganito gagawin mo, susundin mo. Okay? Ganun. Para safe ka. So, yan. Blah, blah, blah. Yan. So, ganun lang gagawin nyo. You type the name of the chemical and then you find the MSDS. No? So, yan. Balik na tayo sa PowerPoint. And again, ang tawag dati dyan ay MSDS. Pero ang SDS ay ang preferred today. No? So, ito yung international standard. Ngayon, how to mitigate or how to address the issue of hazards, no? Kasi as I told you, hazards are everywhere. Andyan talaga yan sa paligid, no? Kahit mamatay ka, may hazard pa rin doon, no? May hazard sa langit kasi may impyerno, di ba? Ibig sabihin, may hazard talaga kahit saan tayo magpunta, no? Okay. So ngayon, there are systems, no, that we follow in order to control the hazard, no? So that the risk will be minimize, no? Yung risk yung minimize natin, hindi yung hazard. Kasi yung hazard andyan na talaga eh, no? Ang gusto natin mabawasan yung risk, no, of being exposed to the hazard. Okay? So ito yung hierarchy on the lowest. The most important pero the least effective is the PPE. Bakit kaya least effective 'yon? No? Mamaya discuss natin ha. Okay. The primary way, no, to control hazard is by using PPE para mabawasan yung risk, no. Then followed by administrative control, engineering control, substitution, and then last one, elimination. You may ask, bakit least effective ang PPE? Pero ito yung first step dito, di ba? Usually, sanay tayo sa pyramid, eh. But ito, inverted pyramid. Sabi dito, nasa baba, least effective, ang nasa taas, most effective. Bakit? Kasi, explain natin. Okay, so may PPE ka nga, no? Nagsuot ka ng lab gown, nagsuot ka ng goggles, nagsuot ka ng gloves, no? Lahat na, sinuot mo. Pero, hindi mo alam kung paano hawakan yung chemicals ng maigi, no? Hindi mo alam kung paano hawakan yung apparatus ng maigi. Ano mangyayari? Maksidente ka pa rin, no? Magsuot ka man ng PPE, lahat na isuot mo, wala din. Okay? Wala din mangyayari kung hindi mo alam kung ano gagawin mo. That's why PPE is the lowest of the yes, it is the first step to control hazard, pero ito yung least effective ones kasi bare minimum pa lang to. Ano yung susunod? Okay, bukod sa kailangan may PPE ka, kailangan alam mo kung ano yung ginagawa mo. Administrative control 'yon. And administrative control can be improved by attending trainings and seminars o kaya webinars, no? Kaya mapapansin nyo, pag kunwari nag-work na kayo sa laboratory environment, ipapadala kayo sa mga seminars.
Because andito yon, no? Under yon dito sa administrative control. Nag-PPE ka na nga, alam mo pa ginagawa mo, that means mas okay yung control mo sa hazard, okay? Okay? So ganun. Kailangan hindi lang nakasuot ng PPE. Kailangan kailangan alam mo yung ginagawa mo. Okay? So paano yung ginagawa? By education, training, seminar, o kaya by taking undergraduate courses, master's degree, PhD. So yun. Dito yon sa administrative control. We change the way people work by improving their knowledge. After this, we have the engineering controls. When you say engineering controls, this has something to do with your workplace environment. Okay? So it has something to do with your workplace environment. Kung paano ang lab mo. Sa PUP, medyo malungkot tayo dito. Okay? Okay, sa PPE meron tayo niyan, meron tayong trainings, no? Meron tayong mga natututunan sa school. Pero pagdating sa engineering control, medyo mababa pa tayo because under improvement pa yung laboratory natin. Kung nakita niyo yung lab sa SEIA, o kung hindi pa kayo nga pala first year kayo, no. Ano ba itsura ng lab sa SEIA? Kahoy. Imagine niyo may apoy, di susunog 'yon, 'di ba? So dito pa medyo mababa yung PUP sa engineering control. Kasi kapag okay nga, trained ka nga, nakasuot ka ng PPE, pangit naman yung environment mo, wala din. Ando pa rin yung risk ng hazard. At hindi lang sa'yo, sa paligid mo rin. No? Masunog yung school, mamaya nagkaklase pala ikaw sa ibang subject sa kabilang class. No? Damay kayo sa sunog. Yun yung Pero if you can create a good environment for your experiment, then mas effective yon compared to the other two. Okay? So, engineering control, it has something to do with the workplace, okay, sa environment mo. Kung meron ba yung good water supply sa PUP, walang ganon. Hindi uso yung water supply doon. Okay? Kaya yung CR doon is barado. Pero ini-improve na daw nila ngayon. We're not sure kasi wala tayo sa school. Okay. So, yan. Pag merong ang faucet, wala namang tubig. Merong shower, wala namang tubig. Edi wala din. No? So, palyado ka dito. So, ibig sabihin, hindi effective yung ways mo to control the hazard. Okay? Next one, substitution. Suppose you are working on with a thesis, no? And yung thesis mo ay delikado. For example, yung akin, I can just opt to substitute the chemicals, no? Pwede naman ako magpalit ng chemicals para mas safe, mas effective, no? Okay? So, mas effective yun pag pinalitan ko yung chemicals. Pero sabi ko, gusto ko kasi yun yung study ko. Di wala akong magagawa. Okay? Pero again, in research institutions or in industries such as mga pabrika, if you can choose better chemicals, no? Safer chemicals that reduces the hazard by significant levels, no? Pag nakapili ka ng substitution mo na chemicals, better yon, mas effective yon. Okay? Kasi hindi mo na kailangan masyado mag-worry. And ang pinaka-effective talaga is elimination. Huwag mo na gamitin yung chemical na yon kung merong namang alternative. Okay? O baka isipin nyo, elimination pala yung effective ha. E di wag na lang ako mag-thesis. Effective yun para hindi ako magkasakit eh. Okay? Oo nga, hindi ka nga nagkasakit, bumagsak ka naman, di ba? So no choice ka pa rin, no? Kaya yun, no? Ang kaya lang kapag mag-study ka is hanggang substitution, no? Pero ang elimination, yung hindi ka nagagawa ng study mo, di pwede yun, no? Tanggal ka sa trabaho niyan, no? However, yun nga, there are cases sa paligid natin that this is successful elimination. Paano yon? By regulation of government bodies, no? Nire-regulate nila yung chemical. For example, sa PIDEA, no, yung oxidant na peroxide that is controlled by PIDEA. Ibig sabihin, hindi lahat makakabili ng peroxide. Iilan lang. Okay, so kasi bakit? Ang peroxide, oxidant, and explosive. So by reducing the number of chemicals sold in the market, na-eliminate yung risk sa ibang tao. Okay?
Nakikita niyo yung significance ng regulation. Since limitado ang pwedeng maka-access, hindi na mare-risk yung iba. Eliminated na yung risk sa kanila ng peroxides. Let's say sulfuric acid. Sulfuric acid, ginagamit yan sa shabu. No? So to eliminate the risk, no, na gumawa sila ng mga shabu-shabu, nire-recall nila yung products, no, or nire-regulate nila. They just give the permit to schools, no, and to industries that create neutral products, no. Yun yung elimination. Ano pa? One primary and the most successful elimination na ginawa sa buong mundo ay yung sa chlorofluorocarbons. They knew that chlorofluorocarbons destroy the ozone layer, kaya nga may ozone hole. So ang ginawa na initiative ng United Nations is to eliminate the use of chlorofluorocarbons. Pinalitan nila ng hydrocarbon. As a result, the Earth is sealing. No, the ozone layer is sealing, hindi yung Earth pala. Yung ozone layer lang, gumagaling na yung ozone layer. Dati butas yan, ngayon humihilom na yung kanyang butas. No? Kasi na siya nawawala na yung chlorofluorocarbon sa atmosphere. Ibig sabihin, hindi na tayo tatamaan ng UV rays, hindi na tayo magkaka-cancer. No? Skin cancer. But again, you have to be careful. No? So yan, yun yung reason bakit elimination ang most effective at yung pinaka nasa taas. Oo nga, gumamit ka ng lotion, sunblock, pero ang dami pa rin chlorofluorocarbon, butas na yung ozone layer, patay ka pa rin. Okay. Ang ginawa nila, in-eliminate nila yung chlorofluorocarbon, kaya safe sila. Okay. Kaya ang gagawin na lang natin, kahit mag-sunblock tayo, actually kahit di na, okay na No? So yun. That's the explanation for the hierarchy of controls. Okay? Hopefully gets natin na. Okay? Pag may question, tanong nyo lang. Message nyo lang ako dyan. Okay, so again, ito yung mga details. Marami lang akong binigay examples. Kaya daldal ko. No? Okay. And punta tayo sa PPE because ito yung mga pwede natin gawin. Kasi although itong iba, kaya natin gawin, it requires administrative work. Okay? So kailangan nasa posisyon ka para magawa mo to. But as an individual, this is what we can do. Least effective nga lang. For example, pandemic. Pandemic, relate natin yan dito sa hierarchy of hazard control. Nagsusuot tayo ng face mask, nagsusuot tayo ng face shield na hindi naman effective according to research. No? Nag-alcohol tayo. Bakit ang taas ng COVID cases? Ano yung problema sa Pilipinas? Hindi nila ini-eliminate yung virus kasi wala namang administrative control Natutulog sila 'di ba? Totoo naman 'di ba? Yung isang nagparamdam lang ngayon, sabi niya, ganun daw talaga siya. No? Wala tayong magagawa. Parang sinumpa na ata talaga tayo. No? Yun yung problema sa Pilipinas. Hindi natin makokontrol ang COVID-19 kasi kung babase lang tayo dito sa graph na to, yung PPE, least effective pa yan compared to other measures. Okay? Ang dami pang pwede gawin, no? Ba't sa atin lang inaasa? Pwede namang gumalaw yung gobyerno para baguhin to, di ba? Totoo naman, di ba? So, yun yung problem sa Pilipinas. Lahat tayo nagpi-PPE naman, pero kung walang ginagawa itong nasa taas, wala rin. Sayang ang effort natin. Tignan niyo yung ECQ natin, di ba? 2 weeks yon. Ano nangyari? Wala, di ba? Kasi wala naman nagbago di ba? Totoo naman, di ba? Truly. Kasi parang halatang pagod na ako. No? Kasi nakakapagod na 1 year na 1 year na tong pandemic natin 'di ba? Lahat na lang inasa sa atin, 'di ba? Hindi ganoon. Okay? Kaya mapapansin nyo, related yung topic natin talaga sa current issues, no? Pwede nyo to ilagay sa essay nyo. Okay? Yun. So, ibig sabihin, for us to eliminate, para mawala na talaga yung hazard ng COVID-19, we have to eliminate the virus all at once. How can it be done? By us doing our job as citizens to wear PPE and for government to recognize what they can do for us. Ang laki ng tax natin. Ako monthly ang tax ko halos 1.5k. Okay. Halos 1.5k ang tax ko parati, no? Monthly 'yon.
Okay? So sayang yung pinapasweldo natin sa kanila kung sa atin lang pala iasa lahat, no? Just look at this graph, no? Dito tayo mag-reflect. Andito lang ang Pilipinas. Ang New Zealand andito. Okay? Ang Germany andito sila. Okay? Okay. Ang United States andito na sila. Okay? Kasi nagpalit na ng administrasyon and the Biden administration is handling the virus better, no, than Trump. So andito na sila, going up na sila. Ang dami na nilang na-vaccinate, no? Halos kalahati na ata ng population, I think. Okay? Sa Israel, andito na sila. Lahat halos vaccinated na. Okay? So yun ang reflection natin dito sa topic na to. 'Di ba? This is very related to our case, no? Okay. As long as we do the bare minimum, nothing. Kahit gawin mo yung bare minimum mo, wala pa rin talaga. Nonsense ang pinagagawa natin as long as the people on the top of the pyramid doesn't work, no? Okay. So yun yung ating yun lang yung aking point dito, no? Kaya that's why we discuss this because this is relevant, okay? So yun, so I hope na kung magkaiba tayo ng political view, wala tayong magagawa. Pero by just looking at this graph, tama tayo. Okay? So yun. Tignan nyo na lang yung graph na yun. Ito lang tayo eh. Ito yung gobyerno. Okay? Sila yung nakakagawa nito. Tayo as individual, nasa lower pyramid tayo. Okay? So hopefully ma-recognize natin yun. Okay? So ngayon, punta naman tayo sa PPE kasi ito yung kaya natin as individuals. How do we protect ourselves, no? Ito yung mga common na ginagamit natin. Safety glass, splash goggles, face shield. Yung face shield, matagal na namin ginagamit yan sa lab, no? Especially when we are dealing with chemicals that spatter out, no? Mga tumatalsik. Okay. Pwede mo rin yung gamitin pag nagpiprito ka ng isda. May hazard din doon. Gumamit ka ng face shield, di ba? Ligtas. So, yan. So, yan yung mga PPE na ginagamit natin for eye protection. Ilang example lang yan, and these are some of the categories. For eye and face protection, we use the safety spectacles. Ito yung mga salamin, eye goggles, and face shields. No, they protect our eyes. No, tignan nyo, eye and face protection lang yan. No, pero kapag respiratory protection, ibang usapan. Okay. Okay. So ito yung focus dapat natin pag pandemic no. Bakit tayo nagfe-face shield? Dapat ito yung focus natin, 'di ba? Weird talaga ng government natin. Again, lahat ng yung sinasabi ko nasa hazard control 'yan. Okay. So tama tong sinasabi natin na to. Okay, so respiratory protection, ito 'yon, kailangan natin ng filtration respirator, chemical cartridge devices, and air supplying equipment, no? Ito yung mga oxygen tank kapag kayo pag kunwari firefighter kayo, sasabak kayo sa apoy to rescue people, you have to have your air supply so you will not be suffocated. Itong chemical cartridge and yung filtration respirator, nakita nyo yung sa Facebook, yung dalawa sa palengke na yung parang naka Among Us, no? Yung nakaputi sila, tas yung mukha lang kita, meron sa likod silang packs sa likod, no? May box sila sa likod, no? Ang tawag dun sa nasa likod ay respirator pack, no? 'Yan. PACK 'yun, ha. Ay, baka ibang spelling na sa isip niyo. So yung respirator nasa likod, no? Andun yung HEPA filter, no, to kill the viruses that could enter the lungs, no. So filtered, safe na safe sila, no. So actually, hindi sila katawa-tawa, although medyo funny minsan talaga, no? Pero in reality, gano'n kasi talaga dapat, okay? Gano'n dapat talaga ang ginagawa sa mga healthcare workers natin. Hindi lang dapat sila naka face shield, face mask, no? Dapat nakagano'n sila, naka-respirators sila, filtration respirator. Kasi mas effective 'yon in eliminating the viruses, no? However, the problem is 20K yon isa. And sabi nga dun sa Facebook post na yon, nakita nila yon sa Lazada or sa Shopee. May dalawang bumili nun worth 20,000 each. And yung dalawang yon, most likely sila yung nasa picture. Okay. So, yon? Effective yon, no? Yan. Problema, mahal nga lang. And sana,
may ganun din yung mga healthcare workers natin kasi kawawa naman talaga sila, no? Okay. Ginawa na nga nila lahat, no? Isang taon na silang nasa ospital para sa atin pero wala naman ginagawa ang ating pamahalaan masyado, no? So, kawawa naman, no? So, yan. Ang best na lang na muna magagawa natin sa ngayon is stay home. Pero again, hindi yun yung sagot sa problema. Ito yung sagot sa problema. Elimination, no? Okay, so yun. Okay, so yun lang. Asan na ako? So yun lang, yun yung sa part ng respiratory protection, hand and arm protection, kailangan nag-gloves tayo. So sa laboratory, hindi lahat ng bagay na hahawakan ay bare hands, no? Kasi may instance sa lab na ito nangyari to sa school, no? May patak doon sa table namin. So syempre, wag mo hawakan ng bare hands 'yon, no? Okay. So ginawa namin, naglagay kami ng tissue. Mamaya yung tissue nasunog. Bakit? Kasi acid pala yun, yung patak na yun. Imagine mo, hawakan mo yun by bare hands, di ba? Okay. Susunog yung kamay mo. Okay. So, yun. So, if ever hawak ka man ng chemicals sa lab, kailangan naka-gloves, no? Okay. Pero ideally, wag mo sila hawakan directly. Okay. Foot and leg protection, ito yung kapag maglalab, hindi pwede naka-skirt, no? Baka isipin nyo naman, discrimination yon. And gusto ko lang naman mag-skirt, no? Gusto ko lang po mag-skirt talaga. Okay, wala namang masama doon, no? Wala namang masama talaga. Pero pag usapang safety, sundin natin yung protocols, no? Walang problema magsuot ng skirt, no? Okay, ganun pa man kaigsi yan, sige, okay lang, no? Okay, ang problem is kapag nasa lab ka, tapos nakaganong ka, matalsikan ka pa ng chemicals eh. Sayang yung skin mo. May mga ganong cases ba nangyayari? Yes, no? May mga alam akong ganong cases, hindi sa section namin nangyayari yun eh, pero sa ibang mga section. Okay. So may mga natatalsikan sa legs ng chemicals, no? Buti na lang, hindi sila corrosive. Imagine mo na lang matalsikan ka ng sulfuric acid, no? Magbabalat yung buong binti mo. Sayang yung legs, no? Hindi ka na makapag-skirt after the class kasi nasa hospital ka for treatment. Okay, so again, pag usapang fashion, okay lang sa labas ng lab. Pero pag nasa loob ng lab, strict tayo. Pag sinabi ng prof nyo na bawal mag-skirt, wag nyo na ipaglaban kasi bawal talaga. For safety nyo yon. Okay. Kasi sa lab, na-recognize natin lahat ng hazard, 'di ba? So kung ayaw niyo maging mataas ang chances niyo ma-expose doon, magpantalon kayo, okay? So walang problema sa outfit except kung nasa lab ka, may proper na outfit tayong susundin, okay? So hindi pwede yung naka-skirt, kailangan pantalon talaga. I have this classmate, no, si ate girl, no? Ate girl. Hindi ko na ng pangalang classmate ko. Close friend ko siya, no? So kapag hindi kami lab class, skirt siya, okay lang, no? Then pag lab, pantalon siya. Ganun kasi dapat, no? So hindi naman OTD parati sa PUP. Alam nyo, sa PUP, yung mga nag-OTD lang, mga first year. Pagdating ng second year, third year, fourth year, bangag na kayo lahat. No? Kaya hindi na kayo focus sa damit, no. Okay. So ganun. Share ko lang 'yan kasi wala kayo sa PUP, sayang. Basta ganun ha. Ang OOTD sa una lang 'yan, pero pag naging focus na kayo sa lab works especially, hindi nyo naisipin ang OOTD. Mas isipin nyo yung safety nyo. Okay? So again, okay mag-OOTD, wag lang sa lab. Okay, kailangan nakapantalon dito. Torso protection, ito yung chest part, no? So to protect your chest part, kailangan hindi kayo nakasuot ng mga damit na okay lang naman yung mga revealing pero wag sa lab. Okay, sabi ko nga, wala tayong problema sa outfit outside the lab pero pag nasa lab, doon tayo mag-ingat na. Kunwari, naka-spaghetti, no? At matalsikan ka ng chemical sa likod mo, sunog yung balat mo, sayang, no? Sayang yung balat mo. So, we wear t-shirt, no? Ako, nagka-t-shirt lang ako parati pag lab eh. T-shirt na, plain, okay. Bakit plain? Para alam ko agad kung, kunwari, matalsikan ako ng chemical, kita ko agad, no? Saan ako natalsikan. Okay, so, ganun. You wear your shirt lang, then your long pants, and then
magla-lab gown ka. Lab gown is a very long coat, no? Nakakita na naman kayo niyan. So kung hindi kayo nakakita niyan, manood kayo ng Powerpuff Girls. Meron doon si yung professor na yon na naka-lab gown yon parate. Okay. And sa YouTube, marami naman naka-lab gown doon, no, para makita niya. So lab gown, mahaba yon as much as possible hanggang dito sa arm. Dito sa wrist pala. Although merong hanggang ano lang, hanggang braso lang. May 3/4, merong long sleeve, no. So depende sa uri ng lab na gagawin mo. Mas okay yung long sleeve o kaya yung 3/4. Depende. Kunwari biology lab yung ginagawa mo. So ano ka, 3/4, no? Kasi magugas ka ng kamay doon parate. Pag chem lab, ikaw ay long sleeve dapat. So anong purpose niyan? Para kung matalsikan ka, hindi agad tatalsik sa damit mo or sa balat mo. Okay. Doon muna siya sa lab gown tatalsik. Okay, so share ko lang ulit, nangyari yan sa akin, no? I was working with a chemical and by accident, no, tumalsik ang sulfuric acid sa lab gown ko. Hulaan nyo ano nangyari. Ang bilis na butas ng damit ko ay nung lab gown. Pagkatalsik, lumaki agad yung bilog eh. As in, ganun kabilis. No? O imagine nyo, what if naka-t-shirt lang ako nun, hindi ako nag-lab gown. Tumalsik yun sa damit ko, mabutas yung damit ko. Paano ako uuwi? Uwian pa ako nun, di pa ako nun nagdodorme. Second year ako nun eh. Imagine nyo na uuwi ako sa bahay na may butas sa damit ko. No? Pinagtinginan na ako nun sa LRT, sa jeep. No? So, yun yung yun yung iniiwasan natin. Okay, bukod sa health concern, syempre, sayang yung damit natin and sayang yung skin natin. Okay? So, yan. So, again, mapapansin nyo dito, yes, we really have to, we really have to adhere with the protocols, no? Kailangan sumunod sa protocols, no? Okay? Especially sa mga PPE. Kung anong mga kaya nyo gawin to protect yourselves, gawin nyo, no? Kung kailangan nyo bumili ng filtration respirator, katulad nandun sa, sa Facebook post na yun, gawin nyo kaso mahal nga lang. Kaya mag-face mask na lang. Okay? So lahat ng yun hindi yung kakornihan. Hindi yung kakornihan. Ay, naka-lab gown ka. Ay, naka-face shield ka. Ay, naka-goggles ka. No. Hindi sila kakornihan. No? Kasi yung iba kasi isipin nila, ay, corny lang yan. No? No. Kasi if you die, wala kang pambayad sa bills. No? Magkano bill sa ospital? Minimum na 50K. Check up pa lang yun. Pag na-confine ka, 100,000 to 1 million yun. Sayang pera, nag-PUP ka nga para makatipid, tapos na-hospital ka naman, ganun kataas yung babayaran mo. Wala din, di ba? So, yun. You really have to protect yourselves, no? Kasi, again, hazard, nasa paligid yan. What we can do is to minimize the risk, no? By wearing PPEs. However, kahit naka-PPE ka, take note na yung hazard, nandun pa rin yan. Okay, so, it doesn't mean na kapag naka-PPE ka, pwede ka na magsayaw-sayaw sa lab. No. You still have to be prim and proper. No? Kailangan alam mo yung ginagawa mo kasi andun pa rin yung hazard. No? Okay. Wearing defective PPE offers no protection. Wala rin, nag-face mask ka. Tapos yung face mask mo, copper mask pala. Wala din yun. Bakit? Ang copper mask, butas yung ilalim nun eh. Okay. Wala namang may copper doon pero 1% lang. Alam nyo kung ano yung effective na copper concentration para makapatay ng bacteria? 99.999%. Ibig sabihin, bakal dapat yun nasa mukha mo kung gusto mo mamatay yung bacteria sa copper surface. Hindi naman bakal yun eh, di ba? Copper coated lang yun. 1% nga lang ata. Okay, ayan, may patunay ako doon kasi nagbasa ako ng journal article nun. Okay, so huwag kayo gumamit ng mga PPE na walang kwenta. For example, copper mask, no? You really have to wear the surgical mask, no? Na yung 3-ply, yung 3-ply meaning nun 3 layers, no? Okay, may absorbent layer, may filtration layer, and mayroong water repelling layer. Okay, so yun yung kailangan mo gamitin. Okay? So, huwag kayong magsuot ng copper mask ha. Pag may nakita ko nagka-copper mask sa inyo, ay nako, nabudol kayo. Okay? Pero it offers no protection. No? Kasi butas yung ilalim nun. Okay? And again, sinasabi ko sa inyo, bago kayo maniwala sa pinagsasabi nila na scientific, you ask scientists, no? You ask professors like me. Okay? Kasi kami, alam namin yun, no? May nagtitesis sa chemistry ng copper as antibacterial. Effective siya, yes. However, if the concentration of copper is very high, dun lang siya nagiging effective.
And kailan nagiging very high yung concentration ng copper? Kapag bakal yun. Imagine mo, kaya mo ba ilagay bakal sa mukha mo? Hindi. Ang uncomfortable eh, 'di ba? Okay. So 'yan. So wag maniniwala sa mga marketing people, no. Sabihin na this is scientifically proven. Tanungin mo, asan yung scientific paper that will prove it correct, no? Okay. So yun yung difference ng may alam, no. Alam mo kung niloloko ka lang. Okay. So 'yan. Next one, improper wearing PPE may not give maximum protection. Example, face mask. Nag-face mask ka nga, exposed naman ilong mo, wala din. So, bumahing ka nga, bumahing ka, pero tinanggal mo face mask mo, ganun din, di ba? O kaya, meron naman isang picture, isang lawyer sa Pilipinas, no? Dinikit sa face shield ang face mask. O, di wala din, no? May PPE nga, pero hindi naman sinusuot ng tama. So, wala rin kwenta. Okay? So, ang kailangan, gumamit tayo ng appropriate PPE and suotin natin siya effectively. For face mask, make sure that etong part na to, etong part ng nose ay fully covered. Pag huminga kayo, tas nag-miss yung inyong glasses, ibig sabihin nun, hindi fully protected yung part na to sa ilong mo. Okay? Ibig sabihin, pwede pa pumasok yung viruses doon. Okay? So that's why you really have to fit it, no? Kaya nga may bakal yun dun sa taas. Iniipit yun sa ilong para mag-shape siya sa ilong. Okay? O yun sa ilalim, yun sa gilid, i-check nyo kung nakadikit sa mukha nyo. Kasi kung hindi, pwede dun pumasok yung viruses, no? And also, yung face mask nyo, every 4 hours lang yun effective. Beyond 4 hours, palitan nyo na yun. Okay? Palitan na yun after 4 hours. Nakalagay naman sa box eh. Ako ginagawa ko pag lumalabas ako, I have yung face mask na suot and then may reserba ako na iba pang face mask. Okay? Marami namang supply ng face mask ngayon, unlike dati. So bili ka lang sa Kanto or sa Shopee. Okay naman yun eh. Okay? So ganun lang ha. Again, hindi enough yung may PPE ka. Kaya nga nasa lowest priority, no? Hindi enough kasi yun. Ang kailangan ay alam mo kung paano suotin ang PPE ng maayos. O nag-lab gown ka nga, hindi mo naman binoton yung damit mo. Hindi wala din. Tumalsik din chemical sa loob mo. Okay? So yan. And sometimes PPE may cause additional hazard, no? Paano yun? Kunwari, yung PPE na suot mo, hindi appropriate for the experiment, no? Kasi may PPE na for example, may lab gown na fire retardant and merong lab gown na normal lang. Okay? So, kunwari, you are dealing with combustion reactions. Kailangan ang PPE mo ay fire retardant, no? May ganung lab gown. Kaso medyo mahal. Okay? So, panoorin nyo si Nile Red, no? May ganun siyang lab gown eh. Yung pang apoy-apoy talaga. Okay? Kasi kung kunwari yung PPE nyo, 'di ba nakalugay 'yun sa baba, no? Kunwari maluwag, no? Mahaba, masyado kang mapayat, no? Ako ganun kasi, payat ako kaya naghang low yung damit, no? Tapos kunwari madikit 'yun sa apoy, pwede pa masunog yung PPE ko, no? So dapat you wear your appropriate PPE, kailangan naka-fit siya. And again, kailangan proper yung usage mo, ha? Okay. And for emergencies, kailangan you should be prepared, no? Kailangan marunong kayo gumamit ng first aid kit. Ito ay advantage ng mga Boy Scout, Girl Scout, no? Ako nung bata ako, Cub Scout lang ako eh. Hindi na ako nag-Boy Scout nung high school. Wala lang. Kasi naging GC na ako nun eh. Okay. Nag-focus na ako sa journalism nun, kaya ganun. Pero hindi ka cornyhan yung Boy Scout, Girl Scout. Baka isipin nyo, ay, ang corny-corny naman, para ka naman bata dyan. No, kasi alam nila yung mga remedy, alam nila yung mga first aid kit. No? Actually, kung ikaw mapunta sa isla na by accident, mas gugustuhin mo kasama mo mga Boy Scout, Girl Scout kaysa sa mga normal na tao lang kasi sila yung skilled, no? Okay. So when it comes to emergency, they are knowledgeable enough to use first aid kit, no? So alam ko tinuturo din sa kanila yung mga CPR, no, and other ways to band yung kapag kunwari may sugat, lalagyan mo ng gasa. May proper may proper way to do that. So alam nila 'yon. Okay? So hindi ka cornyhan 'yon, no. 'Yon.
malaking tulong 'yon just in case of accidents, no. Okay. So kaya kayo kung may bigan kayo ng taong alam 'yon, okay? Ako may mga kaibigan akong gano'n, eh. Okay. Next one, in case of spillage, there should be an appropriate kit for that. Ito hindi to common sa Pilipinas kasi tipid-tipid tayo. Okay? Kaya wala tayo nito. Pero sa ibang bansa uso to. Kunwari, kumalat yung chemicals na marami, nabasag yung container. Itong nakarolyo na to, ipapatong nila yon dun sa spill. Okay. So absorb niya effectively yung mga natapon. Okay? Magandang absorbent to. Then yun, i-dispose mo ito mismo. And then next one, kailangan meron kang ganito. Sa PUP may ganito na, sa FEU may ganito din. Okay? So tawag dito ay shower. Of course, shower yan. Ito ay eye wash. Okay. Para saan yung eye wash? Hindi syempre, kunwari matalsikan yung mata mo or yung mata mo matamaan ng fumes ng gases. You have to wash your eyes for 10 to 15 minutes. Mahapdi ba yon sa mata? Hindi. Okay, na-try ko na kasi mag-eye wash. Although hindi ako na-aksidente, trinay ko lang kasi bored ako. So sa FPU nun, wala akong student sa class ko. Sabi ko, ano kaya feeling ng eye wash? Ginanong ko yung mata ko. Malamig sa mata. Okay, so yan. So kailangan 10 to 15 minutes madalas if you are rinsing your eyes so that the chemicals will be washed off. Ito naman, kailan mo kailangan maligo kapag ikaw ay natapunan sa katawan ng chemicals. Gagawin mo dyan, tatayo ka dyan, hihilahin mo tong bakal na to, and yung tubig, dadaloy yan sa iyo. No? Okay, dadaloy sa iyo yung tubig-tubig na yan. How long? Mga 10 minutes din. Okay. Di ba instant ligo ka agad na? Kunwari, di ka naligo, nag-class ka, ligo ka dyan, okay lang. No? Okay. So, mga ganyang bagay, important to, no? Para sa safety ng lahat, no? Okay, sa PUP may ganito pero walang tubig masyado, mahina, and wala siyang drainage, no. Bago ako graduate kasi na-install na to noong 2018. Pero ang problema, walang drainage, no. So nung binuksan ko 'yun, kumalat sa sahig. Siyempre umalis na lang ako para kunwari hindi ako may makasalanan. Okay. Walang drainage sa baba. I don't know ngayon kung ayos na siya, no. Pero yan, hindi ko rin alam kung may tubig pa rin sa PUP, no. Kasi may times na wala, no. Kaya yan. So medyo mahirap mag-lab sa PUP and hopefully ma-address nila yung issues na yun. Kasi again, kahit magsuot ka ng PPE pero yung environment mo is not good, wala din. Okay? Check the labels of fire extinguishers. No? Fire extinguisher, yan, nagamit namin yan sa PUP uli. Hulaan nyo anong subject, Org-Chem. Org-Chem na naman. Kasi nangyari doon, yung alcohol kumalat, hindi nagliliyab. Muntik na masunog PUP nun eh. Buti na lang may fire extinguisher. Hindi namatay agad yung fire extinguisher. Yung kwento ko na yun, masyadong simplified, pero syempre, madaming drama na nangyari doong araw na yun. No? Pero yun yung idea. Basta marunong kayo gumamit ng fire extinguisher, good yun. Paano nga ba? Diba, kapag gumamit kayo fire extinguisher, may bakal doon sa ini-squeeze. You pull that, hilahin mo yung bakal na yon. You aim the nozzle kung nasan yung apoy, and then you squeeze the handle. Okay? So pull the pin, aim the nozzle, and then squeeze, no. Kaya ang shortcut nila doon ay PAS, no, pass. Okay. So kailangan alam nyo yan, ha. College na kayo, marunong na dapat niyan. And then lastly, it is always important to put safety first, no. Ipagpaliban nyo na yung OOTD, ipagpaliban nyo na yung mga design sa katawan, borloloy, no. Basta ikaw ay safe, no. Kasi again, ang buhay ng tao ay priceless, no. Hindi siya matutumbasan ng pera, no. Okay. Sabihin man natin 5 million, hindi pa rin, no. Kasi buhay mo 'yan eh. Lahat ng knowledge ng magulang mo binigay niya diyan, no. Lahat ng effort sa buhay binigay nila sa iyo. Okay. So hindi matutumbasan ng pera ang ating buhay, no.
O bigyan ka man diyan ng ano na o eto 5 million bilang ano ayuda, hindi pa rin sapat 'yon, no? Basta you must always put your safety first na. Okay? Walang magre-replace sa inyo kundi kayo lang mismo na. Okay. So kasi love na love kayo ng mga magulang nyo kaya ganun na. Ingatan nyo sarili nyo. Huwag isipin ang OOTD, mag-focus sa safety. Okay? So with that, tapos na yung ating session. Ang haba ng session ko, no? 2 hours tayo ngayon. Okay. Kasi parang naging webinar type tayo, no? Okay. So for your activity, kung may question kayo, message niyo na lang sa ating chat box, ha. So for your activity, prob set lang meron tayo. Wala tayong quiz sa chapter 1. Matuwa kayo doon kasi wala tayong quiz. Okay. So for your prob set, this is an individual prob set. Make a short essay, at least 3 paragraphs, 1 page only, about your reflections on chemical safety discussion. Okay? So, kung ano yung mga diniscuss ko kanina, pwede nyo isama yan. Okay? So, nilagay ko na yan sa Google Classroom natin. So, ito yon. Ayun, so 8 na kayo. Good. So, make a short essay, 3 paragraphs, 1 page only. Again, hindi necessary punuin yung page kasi ayoko ng masyadong mahaba na discussion. Basta yung direct to the point lang. Make sure to relate your story with the lesson. You can also watch this seminar from ITDI, for more expert opinion. Okay? Kung gusto niyo pa manood ng webinar, sige go lang. Pero again, na-discuss ko na rin naman yung content nito. Okay. So i-relate niyo yung current issues with with this one. Okay. So use this file and yan, i-edit ang name, student number, program and section. Title, baguhin nyo, kayo bahala sa title. Ito yung paragraph. 3 paragraph lang, intro, body, conclusion. Yon, kayo bahala. Okay, so intro, body, conclusion lang. And then, English, Tagalog, okay lang. Wag lang Taglish na. Kung may English term kayong isa-cite kapag Tagalog yan, i-italicize na. Kasi ganun dapat kapag Tagalog ang Tagalog ang piyesa mo. Okay. So hindi mo kailangan punuin to, ha. Okay. So huwag kayo ma-pressure. Pwede po ba baguhin ang font size? Ang font size nito ay 12 ata or 11. 12 ata or 11 yung font size. Check ko. Wait lang. Check ko lang. Nawawala. Essay template. Ayun, ang font size niya ay 11. So, ayun, okay lang naman kahit di nyo mapuno. So, siguro okay na yung 11 na font size. Sa title ba? Oo, pwede. Ginanyan ko lang talaga yung title para title, no? Yung title okay, palitan nyo yung font size, okay lang. Kunwari, mahaba title nyo, 5 sentences. okay lang. Palitan nyo na lang yung font size. Pwede ka size neto. Ito 11 pala to. So pwede rin 11 to, ibahin nyo lang color. Example, color blue. Okay, para madali mabasa. Okay. So yun, hindi necessary punuin yung page, ha. Okay, wag nyo na punuin. Yung kawawa naman kayo. Okay na yung kahit kalahati lang. Basta kompleto yung ideas. I will give you full points. No? Nabait naman ako sa pointing ng essay. Pag okay sa akin, 50 agad. No? Bihira yung lower than perfect score sa akin. Okay? Maliban na lang kung may mga grammar errors tayo o kaya meron tayo mga wrong info, doon talaga ako nagma-minus. No? So again, export this file. Pag na-type nyo na yan, export it to PDF. No? Para pagka-click ko, yan, maayos na yung format. Okay? So export the file to PDF para malinaw. And what else? Sabi ko dito, submission is Saturday. Pero para in consideration for those students na may difficulties with let's say
nahirapan sa gadgets kasi may kahating kapatid, no? Okay, kunwari, online class ka ngayon, tapos kapatid mo mamaya, no? Hati kayo sa laptop or minsan nasa cellphone kayo. Okay, so pwede nyo i-type pa rin yung sagot niya, pero I will give you more time, no? So sabi ko dito, submission is Saturday, pero okay lang lumagpas sa Sabado. Okay lang kahit lagpas kayo Sabado. Okay lang until end ng SEM. Pero it doesn't mean na end ng SEM na kayo magpapasa, ha? Kaya nga binigay ko yung Saturday as free day para makapag-focus kayo dito. Okay? So, yun. So that means wala tayong classes sa Sabado. Focus on the activity na lang, on the ProbCent. Kung gusto niyo panoorin yung webinar para mas maraming inputs, edi go. Okay? So, but I think what we discussed today is enough na for your reflection paper. Okay? Yan. So yan, saan kayo makakuha ng info? Punta lang kayo sa mga news articles, journal articles. Yan yung mga gagamitin nyo. Huwag yung mga Facebook post ni mga kauson. Ew. Okay. So wag ganun, ha. Ang kunin yung source ay mga reliable news agencies, no. Wag yung mga yung out of nowhere biglang may news agency na ganito ganyan, no. So yun, doon tayo sa mga kapani-paniwala, no. Siyempre, ayaw natin ng fake news, no? Okay. So yun. Kung may journal article kayong masasite, better. Okay? So, do you have any other questions? Or okay na tayo? Sana may natutunan sa session natin ngayon, ha. Again, ang PPE ay first line of defense, no? Pero hindi yan yung ultimate na tatapos sa pandemic natin na ito. Okay? So hopefully, other than being safe, no, is maging aware tayo sa paligid natin dahil nagbabadya na ang election. Okay? Namimigay na ng kalendaryo. Okay? So, bukod sa pagiging maingat at pagiging mabuting estudyante, maging matalinong mamamayan din, ha? Okay. PUP-an kayo eh. No? So, dapat matatalinong mamamayan tayo. Okay? So, ayan, mapapansin nyo yung mga topics ko, minsan i-relate ko sa current events, no? Para mas makarelate kayo. Okay. So, yan. With that, I think we are good, no? Kung wala ng question or meron pa. Okay, so I think wala na, no? So, a copy of the lesson will be uploaded on my YouTube channel, JKemi. Sabi ko na yun last time. So, kung gusto niyo panoorin uli yung lesson natin, go lang, no? So, i-upload ko to later, no? Para sa mga hindi makaka-attend, no? O yung mga hindi naka-attend na classmate, pwede nila panoorin uli. Okay? So, I'll see you again next week, Wednesday. So, next week, Wednesday, we will start with, thermodynamics. So good luck and stay safe. No? So good luck talaga. No? So ingat muna and stay safe and enjoy your Saturday kasi wala tayong class. Okay? So thank you and bye-bye. Thank you, sir. Thank you. Ingat.